na mahal na Jesus sa gawaing ito. Aking mahal na anak, mga minamahal, nilagnat po yan. Ang taas ng kanyang lagnat, 5 araw, mga minamahal, na hindi po bumababa ang kanyang lagnat. Hindi po siya kumakain, hindi po dumididi. At alam niyo po, mga minamahal, talagang tao lang po tayo, mga minamahal. Minsan natatakot po ako. Subalit, nung aking pong sinubukan, mga minamahal, ang aking narinig ng mga patutuo ng ating mga minamahal, mga kapatiran. Alam niyo po, mga minamahal, ako'y lumuhod, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus. At alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, at pagkatapos po, mga minamahal, hallelujah, sinubukan ko rin pong nilihan sa aking mahal na anak. Sabi ko, lagnat. Sabi ko, mataas na lagnat. Lumayas ka sa aking mahal na anak sa pangalan ni Jesus. 3 bisis ko pong binanggit yan, mga minamahal. At sa tulong at habag na mahal na Jesus, alam niyo po, pinawisan aking anak na yan. At ito po, mga minamahal, instant po na pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord, Alam hallelujah. niyo po, sa kahabagan na mahal na Jesus, sa pagkalatang panalangin po ng ating pong mga magulang sa Panginoon, instant po, mga minamahal, na siya'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Hindi Lord. lang yan, mga minamahal, maging ako po, mga minamahal, nasubukan ko na rin pong nawalan ng buhay, mga minamahal, dahil po sa aking pong ako po'y nanganak, mga minamahal, at sa kahabagan na mahal na pa Jesus, naipanganak ko po ng normal ng aking mahal na anak. Subalit, nandiyan, mga minamahal, na patuloy po na ako po'y nag-bleeding, mga minamahal, sa dami po na pong lumabas na dugo po sa akin. Talaga po na ako na po hindi po makahinga. Hindi na po ako makapagsalita, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, sabi ko po, sa mahal na pa Jesus, sa aking isip lamang, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako at kabagan mo ako. Dugtungan mo pa aking buhay dahil marami kang binigay na anak sa akin. Sabi ko po, dahil 12 anak ko, mga minamahal, na binigay na mahal na pa Jesus. At alam niyo po, mga minamahal, sa tulong at habag na mahal na pa Jesus na bagamat, dumating po yung punto, mga minamahal, na ako'y nalagutan ng buhay, mga minamahal. Wala na po akong alam. Alas 9 ng gabi, mga minamahal, ako po'y nawalan ng buhay. Namatay na po ako, mga minamahal, dahil ang aparato po na makikita mo yung buhay ng tao ng 0-0 balance. Matagal oras, mga minamahal, na ako po'y nawalan ng buhay. At aking mga anak, mga minamahal, dahil sila po ay choir, mga minamahal, pumunta po sila dito sa ating banal na gawain. Humingi po sila ng backup prayer, mga minamahal. At alam niyo po, na bagamat napakahabang oras na ako'y wala ng buhay, subalit kapuri-puri ating pinakamamahal na Jesus. Napakabuti ating pinakamamahal na Pinoon. Dahil pagdating ng alas 5 ng umaga, mga minamahal, muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen, praise the Lord, Labis hallelujah. po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pinoon. At nandito po ako, mga minamahal, sa inyong banal na harapan, sa banal na harapan na nagpapasalamat, inahayag ang kabutihan ng Diyos sa gawaing ito.
ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, totoo ating pinakamamahal na Jesus. Amen. That's Kaya right. maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pinoon at atin din pong sariwain, mga minamahal, ang pagpapala rin po, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Jesus na dati-rati, mga minamahal, talagang grabe pong kahirapan ng buhay. Alam niyo po, mga minamahal, nung maliliit pa po aking anak, mga minamahal, talagang nandyan na 1 taon at 5 buwan, lumalabas na pong sumusunod. Alam niyo po, kaya marami po aking mahal na anak dahil takot din po akong gumamit ng mga yung magpalaglag o ano man yan, talagang takot po ako, mga minamahal. Kaya labis-labis ko pong pinapasalamatan dahil ang mahal na Panginoong Hesus ang nagkalupo sa akin ng mga anak na yan. At sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, lumaki sila, hallelujah, na nandyan ang gabay at patnubay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa kanyang kahabagan, pinalaki, lumaki sila, nandyan ang mahal na Panginoong Hesus. Dahil po, mga minamahal, sa mga oras na ito, mga minamahal, hallelujah, na bagamat noon, mga minamahal, hallelujah, talagang nandyan ang kahirapan ng buhay, subalit sa tulong at habag ng mahal na Panginoong Hesus, nung makilala ko ang gawain na ito, mga minamahal, at sinubukan ko rin po, mga minamahal, ang nagtapat, mga minamahal, sa pagbibigay, mga minamahal. Totoo po, mga minamahal, dahil po ang mahal na Panginoong Hesus po ang nagpala sa amin na bagamat, mga minamahal, aking mga anak, sila po, mga minamahal, ay napunta po sa ibayong dagat, mga minamahal, at sila rin po tumawag ng kanilang mga kapatid. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga pagpapala pong yan, mga minamahal, na pinagkaloob po sa amin, maging aming tahanan, mga minamahal, na pag tumutulo po yan, mga minamahal, hindi namin alam kung saan kami magtago. Subalit, sa tulong at habag naman na Panginoong Hesus, mga minamahal, sa patuloy po, mga minamahal, ang pagbibigay, mga minamahal, pinagpala po kami ng lubusan. Sa kahabag, Praise the Lord. Hallelujah. aking mga anak, binigyan na po sila ng tigis sa isang tahanan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako'y labis-labis na nagpapasalamat sa lahat-lahat ng kabutihan, pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sa kahabagan po niya, mga minamahal, na ako po, mga minamahal, ay adults choir, mga minamahal, nung magmula nung aking makilala malapin noon. Hindi po nagtagal, ako po, mga minamahal, ay ginamit sa kanyang kahabagan na bagamat hindi po ako karapat-dapat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Adults choir po, mga minamahal, at alam niyo po, nung magmula nung ako po'y nasiis, mga minamahal, sa aking panganak, ako po'y napigil, nakababa po sa aking tungkulin. Subalit sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus, sa kanyang kahabagan, mga minamahal, hallelujah, sa managdalangin po ng ating po mga magulang sa Panginoon, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat, bagamat ako'y hindi po karapat-dapat, muli po akong ibinalik bilang mga awit ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Kaya labis-labis ko po yan na pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Jesus. At hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang lahat-lahat ng kapurihan, pasalamat, kalulatan, pagkalaman po, kung pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang.
Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Martha Tamundong sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos na ating napakinggan, mga minamahal, na ang sabi ng ating kapatid na sinubukan niyang dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil talagang nababagabag, walang kapayapaan, mga minamahal. At nung time, mga minamahal, na talagang ating nakita kung paano siya binago ng ating dakilang Diyos dahil malinaw ang salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi na kaya't ang sinuman ang nakay Kristo, siya na ay bagong nilalang, ang mga dating bagay ay nagsilipas na, mga minamahal. Kaya tunay na talagang totoo at buhay at makapangyarihan ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry through the earned prayer ng ating beloved Pastor Will Disrada Almeida. At ating nakita na talagang lubos ang kagalakan ng ating beloved kapatid, na talagang tears of joy ang kanyang naramdaman dahil imagine, mga minamahal, na talagang siya ay nawala na ng buhay, mga minamahal, talagang nalagutan ng hininga, minamahal. Ngunit dahil ang ating Diyos ay talagang mabait at talagang maawain, talagang nariyan ang kanyang pag-ibig, mga minamahal. Ang ating beloved kapatid ay muling binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang yan ang mga kamanghamanghang bagay na gawa ng ating dakilang Diyos, na kanyang patuloy na talagang pinapakita sa bawat isa sa atin, mga minamahal, at maging sa mga ibang outreach, mga minamahal, na talagang nariyan ang talagang ang mga patay ay muling binuhay ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na yan ay dahil sa panalangin ng ating beloved Pastor Will Disrada Almeida. At huwag nating ma-misinterpret, mga minamahal, na ang paglagi nating sinasabi ang pangalan ng ating beloved Pastor Will Disrada Almeida, na siya na ang ating itinataas, na siya ang ating ina-idolize, mga minamahal. Hindi, wala tayong ibang itinataas kundi ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil talagang totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. At maging sa ating buhay na tayong lahat ay talagang tunay na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Gerardo Malasan, at siya po ay sundan ng ating beloved sister Gretchen Bigaong. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! At ang pinakamataas na pagpupuri at pasasalamat at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at pangalawa po sa ating beloved pastor. Lagi na hindi natin makalimutan ang kanilang turo at aral sa ating mga minamahal, at sa ating beloved assistant pastor Rena C. Almeida, at buong Almeida family, at sa mga beloved elders po, at sa mga beloved workers, at sa inyo pong lahat, mga minamahal. Ako po'y bumabati po ng madaling hating gabi sa ating lahat, mga minamahal.
pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon dahil muli po akong nakatayo po sa inyong harapan, mga minamahal, upang papurihan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon dahil last Sunday po, mga minamahal, nasa Iloilo po kami, mga minamahal, at kami po ay nakadalo po ng aking beloved wife, mga minamahal, at tunay po, mga minamahal, nagkataon po, mga minamahal, na doon po ay may church anniversary po, mga minamahal. Tunay po pinagpala po ang ating Praise mga the Lord. kapatiran doon, mga minamahal. Talagang andyan po yung kanilang kainitan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At akin lamang pong sariwain yung aking buhay nung ako po ay wala pa po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay po, mga minamahal, na bago po ako makakilala sa gawang ito, mga minamahal, tunay na isa po din po akong kabataan, mga minamahal, na napakaraming bisyo, mga minamahal, na bagaman bata pa po ako, mga minamahal, mayroon na rin po kaming dinadaluhang ibang sikta, mga minamahal, dahil dinadala po aking mga kapatid, aking mga ate, mga minamahal. Subalit sa aking pong sarili, mga minamahal, hindi po ako nagbago, mga minamahal, dahil napakahilig ko po sa barkada, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, yung kahiligan ko po sa pagsusugal, mga minamahal. Talagang ako yung na-addict dyan, mga minamahal, sa mga pagbabaraha, mga minamahal. Kaya natuto po kung maging sa aking mga magulang, mga minamahal. Natuto po akong ako po, pag nakawan sila, mga minamahal, talagang grabe po yung pangungupit ko, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, hindi mo po yan maiwanan basta-basta yung pera sa lapag po, mga minamahal, ng bahay, dahil talagang may mangyayari po na masama yan, mga minamahal. Talagang mawawala yan, mga minamahal. Subalit nung ako'y makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay na ako'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na Amen. Praise the Lord. yan po yung unang-unang alam kong yung unang-unang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung sakati na aking kamay sa pagnanakaw, mga minamahal. At tunay din po, mga minamahal, alam niyo po, dahil mula nung ako'y makakilala sa mahal na Panginoon, yung ako'y baguhan, mga minamahal, talagang grabe po yung aking kainitan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, dahil sa kawala po, mga minamahal, talagang sa aking pagdalo, mga minamahal, mayroon lamang po isang bike, mga minamahal, na sa aking pagdalo, mga minamahal. Maalala ko lamang po, mga minamahal, nung wala pa po akong isang taon, mga minamahal. Talagang andyan po yung aking kagalakan, mga minamahal. 3 times a week po akong nakakadalo, mga minamahal. Maalala ko, mga minamahal, isang gabi, mga minamahal, overnight po yun, mga minamahal. Talagang napakadilim po ng aming lugar na yun, mga minamahal. 1998 po, mga minamahal, wala pa po mga street light, mga minamahal. Grabe po yung aking tapang, mga minamahal, dahil napakadilim. Talagang sinusuong ko yung kadiliman, mga minamahal. Talagang wala kang makitang daan, mga minamahal. Talagang yung parang aninag lamang po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, isang pagkakataon, mga minamahal, sa barangay Tibag po, mga minamahal, talagang napakadilim. Alam niyo po, mga minamahal, mabilis po yung aking takbo, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, talagang parang may nag-ugyok sa akin, mga minamahal. Iwasan po yung lugar na mga minamahal na yun. Talagang iniwas ko yung manubila, mga minamahal. Nagtataka ko, mga minamahal, bakit iniwas ko, mga minamahal. Yung pagkatapos ng overnight, mga minamahal, umaga, mga minamahal, pagbalik ko, mga minamahal, nakita ko po, mga minamahal, pala doon yung may kuliglig, mga minamahal, na nakaparada, mga minamahal. Tunay na pinag-ingatan ako na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil Amen. kung hindi ako pinag-ingatan na mahal na Panginoon, talagang kung hindi po warak po yung aking bike, mga minamahal, talagang aking katawan, mga minamahal, talagang madidisgrasya, mga minamahal. Tunay na andyan yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po, mga minamahal, alam niyo po, talagang isa rin po akong nagpapatunay na ang pagbibigay, talagang ito ay susi ng pagpapala, mga minamahal, dahil nagkaroon po ako ng tricycle, mga minamahal, ng hulugan, mga minamahal. Talagang nagsumikap po ako, talaga, mga minamahal, sa pagpapasada, mga minamahal. Hanggang aking natapos nakatapos din po yun, mga minamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Subalit talagang napakahirap po ng buhay isang tricycle driver pa, mga minamahal. Hindi ko po binababa yung aking sarili, yung mga tricycle driver, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, talagang sa mga tricycle driver, talagang hindi na po nawawala yung mga 5-6, mga Bombay, mga minamahal. Talagang yung kahirapan talaga, mga minamahal, at hanggang narinig ko po, mga minamahal, yung
yung pagbibigay mga minamahal, ito ay susi ng pagpapala mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, aking sinubukan niya mga minamahal dahil ayaw kong manatili mga minamahal na isang tricycle driver lamang po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talagang ako'y nagtapat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, higit pa sa standard mga minamahal. Hindi po nagtagal mga minamahal. Ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, makarating po sa ibang bansa mga minamahal. At alam niyo po mga Amen, minamahal, yung praise aking the Lord. kinikita noon sa tricycle mga minamahal, alam niyo po, higit pa po sa 10 bisis na po kinikita po mga minamahal. Ngayon mga minamahal, talagang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kung saan Praise the Lord. Hallelujah. na kung saan noon mga minamahal, yung bike lamang po ako mga minamahal, talagang napakahirap mga minamahal. Ngayon po mga minamahal, pipili na po ako ng aking masasakyan mga minamahal. Andiyan po na pinagkalab po ako ng 4 wheels, tricycle, single mga minamahal. Talagang magpipili ka lang namang service mga minamahal. Talagang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At baging sa tahanan mga minamahal, tunay na pinagpala rin po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nagkaroon po ako kami ng tahanan sa dako ng Iloilo mga minamahal. Talagang maayos na tahanan. Maging dito sa Pangasinan mga minamahal, andyan po na halos matapos na po yung aming pinapagawang bahay mga minamahal. Praise the Tunay na Lord. pagpapala Hallelujah. ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pasasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung aking napatuto na pong aking kapatid mga minamahal, aking beloved ate mga minamahal, nung last Sunday mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talagang kung isang normal na tao mga minamahal, talagang alam po yan ng ating mga ibang beloved elders mga minamahal, dahil ilang bisis po silang nakapunta sa aming bahay mga minamahal. Yung aking kapatid talagang bedridden na po yan mga minamahal. Hindi na po siya makakain ng maayos, talagang hindi na po siya makatayo mga minamahal. Talagang butot balat na po siya mga minamahal dahil alam niyo po lingid sa inyong kaalaman ng mga dahil nagkaroon po siya ng malaking breast mga minamahal. Tinubuan po siya ng malaking breast. Talagang tinago niya po ng matagal na panahon mga minamahal. Nalaman na lamang po namin nung talagang sobrang laki na po mga minamahal. Hanggang dinala namin sa doktor, talagang yung doktor talagang na mga minamahal dahil bakit hindi namin pina-check up mga minamahal. Subalit kung sa iisipin mo nga sa isang normal na tao, talagang hindi na po siya mabubuhay mga minamahal. Subalit aking sinumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Araw at gabi pa talagang ako'y nagsusumamo sa ating Panginoon sa unang dalangin ng ating beloved pastor mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kung titignan niyo siya mga minamahal, ngayon talagang binigyan po siya ng pangalawang buhay mga minamahal. Normal na po siyang nakakakilos ngayon mga minamahal. At Praise the Lord. Hallelujah. sa katunayan po mga minamahal ng last Bible study po sa Barangay Debag mga minamahal, siya po ay nagpaunlak na dumalo mga minamahal. Kaya aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mayroon pa pong purpose ng ating pinakamamahal sa kanyang buhay mga minamahal. At loobin na itong Sunday mga minamahal, masasama ko sa pagdalo mga minamahal. At hanggang dito na lamang po mga minamahal, lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord po. Praise the Lord. Hallelujah. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Gerardo Malasan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang totoo ang salita ng ating dakilang Diyos mga minamahal, na kung tayo pala ay mapagkatiwalaan sa maliit na bagay, tayo ay pagkakatiwalaan ng ating dakilang Diyos sa malaking bagay mga minamahal. Amen. Ating napakinggan mga minamahal na ang ating beloved kapatid ay talagang nag-umpisa sa mababa mga minamahal at talagang sinunod ang katuwiran, ang kalooban ng ating dakilang Diyos mga minamahal, at talagang ating napakinggan na talagang tunay na siya po ay pinagpala mga minamahal. Kaya tunay na talagang totoo
ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Na pag atin palang sinunod ang kanyang katuwiran, inuna ang kanyang kaharian, the provision will follow, mga minamahal, at ating nakita na kung paano siya pinagpala, at hindi lang pinagpala na talagang siya po ay talagang pinag-ingatan, mga minamahal, at talagang pinagkalooban ng ating dakilang Diyos ng trabaho sa ibayong dagat, mga minamahal. At ating nakita na maging sa kanyang beloved kapatid, mga minamahal, na talagang nandyan, na siya po ay bedridden na, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos na talagang nandyan ang kagalingan, mga minamahal, na talagang ang alam din namin ay talagang wala na, mga minamahal, dahil talagang bedridden na, at talagang payat na po siya, mga minamahal, nung aming napuntahan. Ngunit totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran, at ang kanyang beloved kapatid ay nakasama namin dumalo sa Bible study doon sa Barangay Tubag. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Christian Bigaong, at siya po ay sundan ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Ako'y Lord. nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating dearly beloved and honorable Pastor Wildy E. Almeda, at ang ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po'y bumabati sa beloved Almeda family, sa atin pong beloved ordained preacher, sa beloved workers, sa atin pong mga beloved elders, sa inyo pong mga kapatiran, baguhan, mamputatihan. Magandang umaga po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan po niya, na mapasalamatan ko po siya sa madaling araw na ito. Nariyan po na unahin ko pong sariwain yung kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. No, ako po ay nagkaroon po ng karamdaman pong skin allergy, na buong katawan ko po pinahirapan po ng karamdaman pong yan. Nariyan po na magmula ulo hanggang paa. Nariyan po yung lumalabas po ng mga rashes sa aking katawan, na sa aking mga kamay at paa, sobrang lalaki po na lumabas na butil po dyan, kasing laki po ng butil ng mais, mga minamahal. At bilang isang bata, nakita po na aking beloved loved ones na yung paghihirap na aking naranasan, kaya dinala po ako sa mga doktor. Binibigyan po ako ng lotion, tabletas, ngunit wala pong kagalingan yung karamdaman ko pong yan. At nariyan po na dahil walang kagalingan sa doktor, dinala din po ako sa albularyo, at nariyan po na kahit anong sabihin ng albularyo na gawin po namin upang gumaling po yung abang lingkod, ganyan po na ginagawa po namin. At ngunit wala pong kagalingan yung aking karamdaman pong yan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil isa po ako sa bunga po ng panalangin ng ating beloved parents in the Lord. Nakadako po ako sa banalagawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos Outreach. At nariyan po nung ako po yung nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nariyan po yung pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buong katawan. Na rin po yung paglilinis na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dati-rati po yung aming pamilya po, na rin po yung kaguluhan dahil sa bisyo po ng aking beloved father na pag-iinom po ng alak. Nariyan po na wala po siyang absent sa pagpunta sa mga kabarkada niya.
kapag holiday po mga minamahal, imbis na kasama po niya kami, narin po siya sa mga barkada niyan, nagiinom po sila ng alak. Ngunit nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya rin po ay kinahabagan at narin po na binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tinanggal po yung pagiging talamak po niya mag-iinom ng alak. Nariyan po na nagpapasalamat po ko sa pagbabago po yan at binigyan po kami ng matiwasay tahimik na pamilya. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa riwain ko po yung pag-iingat po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa inyong abang lingkod dahil nung ako pinag-aaral po dyan sa may dako po ng Rizal, nariyan po na pauwi po ako galing school, hindi ko po alam na yung sinakyan ko pong jeep, sobra po palang bilis po yung pagpapatakbo po niya. Nariyan po na dahil sa sobrang bilis, nawalan po ng control yung jeep na aming sinasakyan. Nariyan po na doon po sa pababa na po at double highway mga minamahal, kadalasan po kapag nandun na po na part na kalsada sa pagbabiyahe ko pag ako pauwi, dyan po talaga na bumabagal po yung takbo. Ngunit that time po, nagtaka po ako dahil pabulusok po kami mga minamahal. At nung tinignan ko po yung paanan po ng driver, inaapakan po niya yung brake, ngunit hindi po kami tumitigil or bumabagal na rin po na napaisip na po yung abang lingkod na wala na pong brake yung jeep na aming sinasakyan. At that time po mga minamahal, nakaramdam po ako ng kaba, ngunit na rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, pinaisip po niya sa abang lingkod yung mga pangaral po na ating beloved parents in the Lord na kung nasa kagipitan ka, isigaw mo yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. That time po mga minamahal, nakapikit na po yung abang lingkod at nariyan po na habang sinasambit ko po yung mga katagapong yun, patuloy yung pag-andar ng jeep. Ngunit habang nakapikit po ako, nariyan po na unti-unti ko pong naramdaman na bumagal po yung jeep namin sinasakyan hanggang sa ito po huminto na po at pinag-ingatan po kami na ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord, hallelujah. Nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa kabila po ng mga nangyayari sa kabila sa mundo ating ginagalawan na rin po, pa rin po yung pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay bago araw-araw. Kaya pinagpapasalamat ko po yan, ngunit higit po yung kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang maawit. At bago po ako magtapos, bilang pasasalamat, nais ko rin pong awitan ng ating pinakamamahal na Panginoong ng makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sa kilala
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved choir at maging sa buhay na patotoo ng ating beloved Sister Christina Bigaong na talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang tayo ay talagang narito mga minamahal na talagang upang pasalamatan at purihin ang ating dakilang Diyos at patuloy na itaas ang kanyang dakilang pangalan sa lahat ng mga talagang kagilagilalas na gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang yun pala mga minamahal talagang napakahirap. Huwag tayong magtiwala sa mga espiritista mga minamahal dahil ang kagalingan nila ay ito ay pansamantala lamang mga minamahal at ating napakinggan na talagang pupunta sa espiritista mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang natagpuan ang Jesus Miracle Crusade International Ministry through the prayer ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeda. Ang karamdaman ng ating beloved kapatid, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako mga minamahal sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, inaanyayahan po muna ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo ay umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me a song. Though storm cloud darken the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He is a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. The storm cloud darken the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He is a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though some cloud darken the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan po ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved children's choir. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Holy Spirit, fall now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You captivated my soul, and every day I grow to love you more. Come, Holy Spirit, fall on me now. Need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You captivate my soul. Every day I go to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hand, drawing you closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place, where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Hallelujah, hallelujah. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You captivated my soul, and every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing you closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place, where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You captivate my soul, and
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved choir. Talagang salamat sa ating dakilang Diyos. Talagang yung mga awitin na yan, mapuring awit ay talagang tayo ay talagang tunay na nai-enlighten mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez at siya po ay sundan ng ating beloved sister Norma Binloan. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Will Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Linus Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hating madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa Ministry ng minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating malgawain dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal na sumama ka upang kay pagpalain, yun lagi ang sinasambit po sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon dahil po nung kami po ay pinagkaluban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang inatid dito sa ating malgawain. At aking din pong napapakinggan ng banal na salita dyan sa labas minamahal, tuwing siya ay aking susunduin minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan ang mga layaw salman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka ganitong weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, noong kami po'y pinagkaluban po na isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito po ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon minamahal, na kami po'y sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balagwain na yun minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. Praise the Lord. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Praise na the Lord. Panginoon, Hallelujah. na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw niya minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insindig po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po
Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po na ating Praise the pinakamahal Lord. Panginoon, na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Hallelujah. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking pamilya, minamahal. Bagamat bihira silang makauwi sa aming tahanan, minamahal, andyan din yung pinag-iingatan din po sa kanila, yung physical na pangatawan, minamahal. Lalo na sa kanilang pagbiyahe, minamahal, andyan nararanasan nila yung mga naglaglagang bato dyan sa patungan ng Benguet, minamahal. Subalit sila ay pinag-iingatan po ng ating pinakamahal Panginoon. Andyan din, minamahal, yung isa kong beloved son din, minamahal, na nagbiyabiyahe ng kanyang sakyan sa araw-araw, minamahal, na siya po din po ay pinag-iingatan po ng ating pinakamahal Panginoon Praise the sa Lord. daan, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat at pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po muna natin mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Mario Fernandez sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Talagang sa pag-iingat mga minamahal, talagang walang katulad ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Hindi lang tayo ang iniingatan ng mahal na Panginoon. Amen. Maging yung ating mga mahal sa buhay, mga minamahal, pinag-iingatan din po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palapakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved sister Norma Binluan. At sundan po ng ating pong beloved brother Sander de los Santos. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po'y nagpapaabot po ng mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako rin po ay magpahayag na mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po'y nakikibarkada po. Umiinom po ng gin. Palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito. Naka-short, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay po, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Praise the Hallelujah, Lord. praise the Lord. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Ang pagmumura din po, inalis din po ang pananamit po na walang kabanalan. Ito rin po ay binihisan po ako ng may kabanalan na pananamit, hindi lang po pananamit, pati pananalita po. Ito po'y pagpupuri na po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon
sa aking kagalingan dahil po nung year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po ako pinag-bleeding na akala ko po oras ko na po dahil nandiyan na talagang napakababa po ang aking dugo dahil nag-bleeding po ako. Hindi ko po sinasabi po. Tinatago ko po yan hanggang dumating na po na talagang lumala na po na talagang halos parang gripo na po ang talagang nung nag-bleeding po ako talagang nandiyan na dilaw na rin po ang aking kulay. Pero nung talagang dumating na po na talagang mahina na po ako, talagang hindi ko na po kaya talagang siya na nararamdaman ko po na talagang lumalakas po ang pag-bleeding ko po nung mahina na po ako dahil dumating na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, doon po na talagang ihiniga ko na po talagang tiyan dahil mahina na po ako, wala po na po akong makita, wala na po akong hininga. Ang ginawa ko po, talagang ipinabagsak ko po ang aking para lang po makahinga, makakita. Dahil po, yun po, na talagang wala kang makita, parang wala na, madilim na po. Kaya nung ako po sisi po, humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat andyan po, na talagang ako po itinakbo po dyan po sa Bulingid. Talagang pagdating ko po dyan sa ospital, talagang dyan po, ako po talagang in-examine, talagang ako piniras pa po, talagang dyan, nung pagkaras pa po sa akin, talagang mayroon pong sumama po na napakalaki po na bukol po ang sanhi po, na sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa matris, talagang dyan na ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan, hanggang patuloy po yan. Ako po talagang inoobserbahan, ni-examine, talagang na-diagnose po ako na sabi po ng doktor ay dahil marami pa daw pong malilit pa po na bukol, parang arorosip daw po ito. Kaya dyan sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Talagang tiyan na natakot po ako. Sinabi ko po sa aking bilabad dati na, ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Mamamatay na po ako. Sabi ko po sa aking bilabad dati, pag ako'y namatay, sabi ko po, dahil malilit pa po ang aking mga anak na time na yun, sabi ko po, pag namatay ako, sabi ko po, ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking mga anak. Sabi ko po, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi niya po sa akin, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, dahil umiyak po ako, basta, sabi niya, manampalataya ka. Alam niyo po, dahil nandun nga po ako sa ospital, talagang marami pong gamot na binigay. Marami din po nakasaksak po sa aking katawan. Umiyak po ako sa mahal na po Jesus. Nadugtungan niya po ang aking buhay dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Alam niyo po, nung sabi po ng doktor, ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule, operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, nandun po ako na halos ayaw ko pong gumalaw. Nandun lamang po ako nakahiga na bumugmog po ako, umiyak po ako sa mahal na pa Jesus dahil po malilit pa po ang aking anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako ng aking bilabad ate, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo, sabi niya, sumama ka sa banal na gawain. Tapos Miracle Crusades International Ministry, sabi niya po, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po sa kanya, hindi ko po kaya. Dahil takot po akong gumalaw. Basta sumama ka, sabi niya, alam niyo po,
sabi ko po sa kanya, pag sasama po ako sa'yo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, nung pinaunlakan ko po na sumama po sa aking beloved ate ko po, alam niyo po, nung pagdating ko po dyan sa gawain pa po natin sa Barangay Lukban pa po, nadatnan ko po ang mga kapatiran po, sila po yung nagpupuri. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay. Nagpuri na po ako, Praise the nagpuri. Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pagkatapos po nagpagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng Praise the 3 Lord. beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Hallelujah. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa bungat pananahin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng Praise ating the Lord. pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Naalala ko lang po, nung baguhan po ako, talagang marami pong pag-uusig po. Andyan po na talagang ako po'y dadalo. Talagang dyan na tinatawanan po ako. Sabi po nila kung saan daw po ako kumukuha ng pamasahe po namin, pagkain po namin, dahil po alam po nila na ang aming bahay po noon talagang yung butas-butas po, napakalit po yung bahay po namin, kubo-kubo lang po. Alam niyo po, sa isang papag po, doon lamang po kami na humihiga. Kasama ko po ang aking beloved. Ako po noon na talagang tiyan, dahil tumutulo po yan ang aming bubong, talagang kawayan lang po, sahig po namin, lupa po. Andyan na, tinis ko po yan. Hindi ko po yung tinignan kahit ako pinatawanan. Kahit ako pinuhusig na bakit dalo na daw po ako, pero dyan nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa pagbibigay tunay po. Hindi po ako binigo ng mahal na Jesus. Alam niyo po, ngayon po ang aming bahay, talagang bato na rin po. Hindi na po kami nababasa. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Pinagkalooban din po kami ng sariling motor na may sidecar na talagang hindi lang isa kundi dalawa na po. Kaya maraming salamat Praise the Lord. sa ating pinakamamahal na Jesus. Yan po ang sinasakyan po namin na papunta dito sa banal na gawain. Kasama po namin yung bunga po namin na pinalo po natin. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa aking anak na siya po'y kinagat po ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan. Alas 12 na po ng tanghali po. Talagang pumunta po sa aming bahay dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang, Sitio Mamalang. Alam niyo po, nung pagdating niya po sa aming bahay, nakadrive pa po ng kanyang motor na sabi niya po na kinagat ako ng ahas. Sabi ko po sa kanya dahil binalot niya po ang kanyang paa na kinagat ng ahas, tapos nanginginig po siya sa takot. Sabi ko po sa kanya, dahil umiyak, sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko po, kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang marahil wala ka na, pero dyan po ang aking anak, iningatan po ng ating pinakamamahal Praise the Lord. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na talagang nag-iingat po ang ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat. Ganon din po sa aking beloved manugang na siya po'y mayroon pong bato sa abdo. Talagang tiyan po na nung nandun po sa dako po ng Maynila po, talagang tiyan na dahil nung nagpa-ultrasound po siya, nakita po na may bato po sa abdo. Talagang marami din po gamot na ibinigay.
Apple cider din po talagang andyan na nakatatlong galon dahil parang matunaw daw po yung abdo. Alam niyo po, nung talagang yun po ang sanhi po na nanilaw po ang kanyang katawan. Talagang andyan na hindi na po yan nakakakain po. Pasantabi po talagang sinusuka po ang kanyang kinakain. Doon lamang daw po sa sulok umiiyak na sabi ko po sa aking beloved anak, ibakasyon mo yung asawa mo at isasama po namin dito sa gawain sa San Carlos. Sabi po namin sa Jesus Miracle Crusade, sabi ko po, alam niyo po nung siya po yung nagbakasyon na, nag-resign talaga yung aking manugang pumunta po, nagbakasyon dito. Talagang sinama po namin dito. Siya po'y pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon. Sa 6 months po yan na nandito po. Noong una po halos hindi, nakaupo lang po siya na sabi niya nahihilo daw po siya. Talagang payat na payat po yan. Alam niyo po, dumadalo po yan 3 bisis po na dumadalo. Alam niyo po sa 6 months po yan na talagang overnight, Wednesday, Sunday, dumadalo po yan kasama po namin. Nung nainip na po, hallelujah, praise the Lord, nung nainip na po, siya po umuwi na po sa dako po ng Maynila dahil nandun po ang aking anak. Alam niyo po, nung pagdating niya po doon sa dako po ng Maynila, siya po yung nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, nung nakita po sa ultrasound po, talagang wala na po, clear na po ang kanyang, wala na po yung kanyang bato. Pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nandun na nga po, nandun po sila sa dako po ng Maynila na talagang dumadalo rin po sila. Kung minsan, hindi nila alam dahil wala na daw po doon sa Amoranto. Hindi po nila alam ang gawain kung saan daw. Sabi ko po, hanapin niyo. Sabi ko po, dahil dyan kayo pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko po, huwag kayong magsawa na maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko po sa aking anak na yan dahil po talagang manugang na yan dahil po siya po'y talagang nakabalik, baka nag-resign na po siya, siya'y nakabalik na naman po sa kanyang trabaho. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat, sa kagalingan, sa pag-provide lahat ng araw-araw naming pangangailangan. Maraming salamat. Maraming salamat na kami rin po ay patuloy na nakakadalo po sa Bible study. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus tuwing Huwebes po. Kaya maraming salamat sa lahat ng mabiyaya pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang espiritu. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Norma Benluan sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, mga minamahal, ang ating pong beloved kapatid. Amen. Sa po'y pinagaling sa cancer, mga minamahal, sa matris, mga minamahal. Amen. At di lang yan, mga minamahal, yung ating mga napakinggan kanilang ipinatutuo, mga minamahal, ang daming himala nangyari sa kanilang mga minamahal. Amen? Yan po ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po muli natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At tayo po mga minamahal ay magpuri, mga minamahal. Amen? Ating pong ipagpag yung ating pong mga inaantok na diwa. Praise the Lord. Sa diyan kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus,
Sa iyo, O Diyos, ito'y makarating. O Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Kami iyong anak na labis kong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, Ikaw ay purihin. Awit ko ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. O kay sarap humawit, awiting makalangit. Puso mo'y umihindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkadamag-dama mo sa iyong inawit, bubunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, na hindi kayang tumbasaan. Ano mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umindak sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, na hindi kayang tumbasaan. Ano mga awiting makasanlibutan, buhay namin noon ay nagturusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong napakagulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, at di pangarap lang. Sabihin man nila ako'y isang panatiko, at pagtawanan ng dahil kay Jesu Kristo, ako'y patuloy na maglilingkod
lingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sinumang hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di pangarap lang. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo na po'y magpatuloy mga minamahal sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Ating pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Sander. Amen. De Los Santos. At sundan po ng ating pong beloved sister Abigail Villarus. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na pinagsilamang. Hallelujah, praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Will D. Estrada Almeida, ganit po sa ating beloved Assistant Pastor Lindsay Almeida, na ating inaalala ang kanilang turot aral po mga minamahal. Pagbati at hallelujah, paggalang po sa lahat po ng Almeida family, sa lahat po ng nanonood ng live webcast viewers, sa inyo po mga minamahal na bisita, sa inyo po dito mga minamahal na kapatiran, sa ating pong beloved elder, ganit po sa ating Ordin Preacher, Kuya Bobiner, ganit po sa ating beloved Sister Vines, mapagpalang, hallelujah, mapagpalang umaga po sa inyo po mga minamahal na kapatiran, hallelujah, mga minamahal. Ang Diyos ay mabuti mga minamahal sa lahat ng oras, sa lahat ng oras, napakabuti ng mahal na pinagsis mga minamahal, sapagkat ako'y pinagkaloban ng mahal na pinagsis na ako'y makadalo muli sa banal na gawain mga minamahal. Sa ganang sa akin yan ay hindi ko magagawa mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nakakilala mga minamahal sa banal na gawain mga minamahal sa pamamagitan lamang ng TV program noon mga minamahal. Aking maalala noon nung ako'y magka-college mga minamahal. Ako'y napahilig sa panonood ng TV mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ang banal na gawain niya ay aking napanood mga minamahal, ngunit yan ay aking nilipat mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal sa aking panonood araw-araw mga minamahal, yan ay dinadandaanan ko lang sa aking paglipat ng channel. Hanggang sa mga minamahal, minsan ako'y nanood mga minamahal, sumubok na manood mga minamahal ng ating banal na gawain. Hanggang sa yun, doon nagsimula mga minamahal aking kahiligan na manood sa ating banal na gawain mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal, hallelujah. Talagang ako'y na-first love mga minamahal sa ating banal na gawain mga minamahal. Talagang yan ay halos araw-araw ko noon na inaabangan na mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, dati may radio program din mga minamahal dito sa Dagupan mga minamahal. Yun, ayan din po ay aking inaabangan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang sabi ko mga minamahal sa aking sarili, susubukan kong dumalo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang hinahanap ko ang banal na gawain mga minamahal. Dati nakita ko dyan sa may Lukban mga minamahal, talagang grabe mga minamahal. Una kong dalo mga minamahal, tinanggap po ang bautismo mga minamahal. Talagang ako'y tuwang-tuwa, galak na galak mga minamahal, na hindi ko mapaliwanag mga minamahal aking kagalakan sa aking puso mga minamahal. Ngunit bilang kabataan noon mga minamahal, ako'y mag-isang dumadalo mga minamahal. Hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain mga minamahal. Yun ay sa aking pagkakalis yun mga minamahal, talagang buwan lang siguro akong dumalo mga minamahal. Hanggang sa ako'y napahiwalay na sa banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa ako'y mag-college mga minamahal. Nandyan na mga minamahal sa aking pag-college. Ako'y natuto ng magbisyo mga minamahal sa aking pagkakalit sa mga minamahal. Nandyan natuto akong gumamit ng marijuana mga minamahal sa aking pinapasukan na school mga minamahal. Halos araw-araw mga minamahal kami
nakatik ng marijuana mga minamahal. Talagang tapos doon mga minamahal sa pag-iinom mga minamahal. Halos araw-araw din mga minamahal per subject namin mga minamahal. Nandiyan kami sa laman ng kantin mga minamahal. Kami nagiinom na mga minamahal. Ang isa kami malasing, kami papasok mga minamahal sa school. Minsan bilang sa kalasingan mga minamahal, minsan kami napapaaway na naghanap ng gulo mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal sa aking pagka-college sa mga minamahal, hindi na ako nakapag-graduate mga minamahal sapagkat yun nga mga minamahal, ako'y napabarkada mga minamahal. Ako'y third year lamang mga minamahal. Sa aking sa third year na yun mga minamahal, talagang ang ginagawa ko na lang mga minamahal, tumatambay sa school mga minamahal. Hanggang sa yun mga minamahal, ako'y napaisip na tumigil na, maghanap na ng trabaho. Hanggang sa ako'y napadako sa lugar ng Cavite mga minamahal. Akala ko ang bisyo na yan mga minamahal, talagang ako'y may iwasan ko ngunit mga minamahal sa lugar na yon, doon pala grabe mga minamahal, nadagdagan na aking bisyo mga minamahal. Doon na ako natuto gumamit ng tinatawag na shabu mga minamahal. Halos mga minamahal, grabe sa aking pagtatrabaho. Pagkatapos ng aming trabaho, nandyan na laman kami ng inuman mga minamahal. Pagka kami lasing na, kami maghanap na ng pagkukuhanan ng drugs sa mga minamahal. Kahit napakadelikadong lugar yan ay pinupuntahan namin, makapagtik lang kami ng drugs sa mga minamahal. Ang isa mga minamahal, talagang doon mga minamahal sa aking pagtitik ng drugs, talagang yan ko nararamdaman mga minamahal ang depression mga minamahal kapag bumababa ng aking tama mga minamahal. Talagang grabe, sobrang kalungkutan ng aking nasa puso't isipan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y nag-decide na umuwi na dito sa ating lugar sa Pangasinan, year 2012 kung hindi ako nagkakamali. Yun mga minamahal, akala ko yung vision na yan ay aking maiwasan mga minamahal, ngunit yan ay nagpatuloy mga minamahal. Hanggang sa yun, nagpresidente si Duterte mga minamahal. Talagang ang isa doon mga minamahal, aking mga kasamahan na nagdadrag sa mga minamahal, yan ay pinagtutukhang mga minamahal. Ang isa mga minamahal, yung mga pinagkukunan namin ng drugs yan ay pinaghuli mga minamahal. Ang isa mga minamahal, talagang haleluya, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat mga minamahal, nung time na yun mga minamahal, dalawang aking maalala mga minamahal, dalawang beses na nangyari mga minamahal, sabog ako sa gabi mga minamahal. Talagang naalala ko ang banal na gawain mga minamahal sapagkat talagang kapag kayo nakatik ng drugs mga minamahal, talagang hindi ka patutulugin mga minamahal. Naalala ko ang banal na gawain mga minamahal. Yan ay, bagamat nung time na yun ako ilango sa drugs mga minamahal, talagang binuksan ko ang YouTube mga minamahal. Talagang pinanood ko ang banal na gawain muli mga minamahal, na talagang hindi ko napigilan aking pagluha noon mga minamahal. Bagamat nung time na yun ay ako'y sabog sa drugs mga minamahal. Hanggang sa simula noon mga minamahal, talagang sabi ko, mga minamahal, talagang parang gusto ko nang muli manumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Talagang ang ginawa ko mga minamahal, talagang hinanap ko muli ang banal na gawain mga minamahal, ngunit hindi ko na nakita doon sa may lukban mga minamahal. Pero dumiritsa ako banda rito mga minamahal. Yun, hanggang sa nakita kong banal na gawain mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Talagang nakita ko mga minamahal muli. Sabi ko mga minamahal, talagang ako'y dadalo muli sa banal na gawain. Hanggang sa mga minamahal noon dyan, mga minamahal, ako'y pinagkaluban ng mahal na Panginoon ng kahabagan mga minamahal. Ito lang mga minamahal sa bunga ng unang panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida. Sapagkat nung time na yun mga minamahal, sinong nananalangin para sa akin mga minamahal, na ako'y wala na sa banal na gawain, ngunit may isang pastor mga minamahal na nananalangin para sa atin mga minamahal. Hallelujah, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Ako'y dumalo na mga minamahal itong 2016 lamang mga minamahal, September 2016 mga minamahal. Talagang kami dumalo na mga minamahal. Bagamat nung time na yun, dala-dala ko ang pagbibisyo, pag-inom ng drugs, paninigarilyo mga minamahal. Talagang masasabi ko mga minamahal sa aking pag-inom, talagang grabe mga minamahal ang aking pag-inom sa aming bahay mga minamahal. Sa gilid lang mga minamahal, talagang yung buti nakatambak mga minamahal. Napakaraming buti mga minamahal. Talagang grabe yung pag-inom mga minamahal. Talagang haleluya, saganang sa aking sarili mga minamahal ang pagbibisyo na yan, sapagkat ang bisyo na yan
talagang hindi ko kayang tanggalin mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nung time na ako'y dumalo mga minamahal, talagang dala-dala kong pagbibisyo mga minamahal. Hanggang sa ako'y dumalo ng dumalo, ginawa ko na lang mga minamahal. Dumalo ng dumalo, 3 times a week mga minamahal. Hanggang sa hindi ko na namalayan mga minamahal ang pagbibisyo na yan, pag-inom ng alak, paninigarilyo, paggamit ng drugs mga minamahal. Inalis na ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Narito sa inyong harapan na ako'y binago na ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At saka mga minamahal, aking pasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, sapagkat nung time na ako'y manumbalik mga minamahal, talagang may nararamdaman din ako mga minamahal sa aking tagiliran mga minamahal na grabing sakit mga minamahal. Talagang ilang buwan ko itong dinala mga minamahal. Talagang alam kong may mali na sa aking sarili mga minamahal, sapagkat sa aking pagbibisyo noon mga minamahal, talagang umagang-umaga mga minamahal, wala nang kain-kain, nandiyan na sa inuman mga minamahal. Ang sa pagdadrugs mga minamahal, talagang wala nang kain-kain, puro tubig na lang mga minamahal. Ang isa mga minamahal, talagang doon ko nakuha siguro mga minamahal ang pananakit ng aking tagiliran. Ngunit mga minamahal, talagang yung pananakit na yan, hindi ko hiningi sa mahal na Panginoon na ako'y pagalingin. Ang ginawa ko lang noon mga minamahal, talagang dumalo ng dumalo mga minamahal. Ang isa, hindi ko na namamalayan yung aking nararamdaman na yan mga minamahal, ay inalis na ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Talagang ako'y pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, aking pasalamatin din ang ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal sa kanyang kabutihan, kahabagan sa akin mga minamahal nung time na ako'y napaiwalay, sapagkat mga minamahal, grabe mga minamahal, sa disgrasya na aking naranasan mga minamahal. Nandiyan naranasan ko mga minamahal lang sumimplang sa motor mga minamahal na 2 beses mga minamahal. Nung maalala ko noon, talagang nung ako'y wala na sa banal na gawin, talagang sa aming pag-inom mga minamahal, kami lalabas pa, maghanap pa ng pag-inuman mga minamahal. Nandiyan naranasan ko sumimplang sa gitna ng kalsada, 2 beses yung mga minamahal. Ngunit ako'y iningatan ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Talagang bagamat kinalimutan ko siya mga minamahal, ngunit naalala niya ako mga minamahal na ako'y iniingatan niya palagi mga minamahal. Nandiyan naranasan ko rin mga minamahal ang madisgrasya din nun mga minamahal, nung ako'y napaiwalay aking motor na sinasakyan ay bumangga sa tricycle mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat kinalimutan ko siya mga minamahal, nandiyan pa rin ang kanyang pag-alala sa akin mga minamahal, na ako'y iniingatan palagi mga minamahal. Aking puro natamo lang mga minamahal, puro gasgas lang mga minamahal. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal sa kanyang pag-iingat, pagliligtas sa akin mga minamahal. Aking ding pasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal nung time na kami kukuha ng drugs mga minamahal, nung ako'y talagang napaiwalay na sa banal na gawain. Ako'y pagpasok namin sa isang kanto mga minamahal, dyan sa may dagupan, talagang tinutukan kami ng sumpak mga minamahal. Ngunit napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Hindi niya hinayaan na ako'y mapahamak mga minamahal, sapagkat siguro kung pinutok yun mga minamahal, sapagkat kami napakalapit na doon sa tao na yun mga minamahal, yun ay sabog sa drugs din mga minamahal. Talagang aking pinupuri, pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pag-ingat sa akin mga minamahal. Mga minamahal, naranasan ko rin mga minamahal, mga ospital dahil sa pag-inom ng alak mga minamahal nung ako'y napaiwalay. Talagang grabe mga minamahal, akala ko yun na aking katapusan mga minamahal sa aking pag-inom. Talagang namanid na aking katawan mga minamahal. Talagang hallelujah, talagang alam kong may akala ko yun na aking katapusan mga minamahal, ngunit ako iningatan ng pinakamamahal na Panginoon. Bagaba nung time na yun, ako'y napaiwalay mga minamahal. Talagang yun pala ay may nananalangin para sa akin mga minamahal, upang muli akong ibalik sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa ating banal na gawain. Hallelujah, ating mahal na Pastor Will Disrada Almeida mga minamahal. Talagang mga minamahal, talagang may purpose pala ang mahal na Panginoon mga minamahal. Sa bagamat nung time na yun, talagang napakaraming disgrasya aking napagdaanan mga minamahal, ngunit palagi akong inililigtas mga minamahal. Yun pala, may kalooban ng mahal na Panginoon na ako'y muling ibalik sa ating banal na gawain mga minamahal. Kaya aking pinupuri ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan din mga minamahal, naranasan ko rin mga minamahal muli ang madisgrasya. Itong November lang mga minamahal, yung aking motor na aking sinasakyan mga minamahal, yan ay bumangga sa isang kotse mga minamahal. Yung kotse na yun talagang nakaparking lang mga minamahal, ngunit hindi ko inasa na yun ay biglang parang mag-U-turn mga minamahal, ngunit hindi niya siguro ako nakita ko, sapagkat ako'y may kabilisan mga minamahal. Yung takbo ko siguro nasa 60 hanggang sa yun mga minamahal.
bumaga na nakapag-preno ako ng konti, yung nag-50 mga minamahal hanggang sa yung motor ko sumalpok sa kotse na yun mga minamahal. Talagang napakalakas ng impact ng tunog mga minamahal. Hallelujah, talagang rinig na rinig mga minamahal. Ngunit talagang nung kitang-kita ko na mga minamahal na talagang wala na, sasalpok na. Ngunit ang aking naisigaw lamang mga minamahal ay hallelujah, hallelujah. Sabi kong ganun mga minamahal, talagang ako iningatan ng pinakamamahal na Panginoon, Praise the napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Pagkatumba ng aking motor, pinakairamdaman ko aking sarili, gasgas lang ang aking natamo mga minamahal. Gaano katotoo ang turo ng ating mahal na magulang sa ating mahal na Panginoon, sa ating mahal na Panginoon mga minamahal, na kung tayo'y nasa mga ganong sitwasyon, isigaw lang natin hallelujah, tayo ililigtas ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Talagang aking pinupuri ang pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kabutihan sa akin mga minamahal. Talagang lubos-lubusin ko na rin mga minamahal nung time na ako'y hallelujah, nung naranasan ko rin nung time na ako'y naranasan ko rin mga minamahal ang napunta sa abroad mga minamahal. Doon naranasan ko mga himala ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, na simpleng himala, ngunit alam ko ito'y para sa akin ay napakalaki mga minamahal na himala na ginawa ng pinakamamahal na Panginoon. Nung time na ako'y nawalan ng hindi maiwasan nawalan ng hallelujah, nawalan ng budget mga minamahal, talagang siguro lasain ko na kinagabihan mga minamahal. Ngunit wala na akong pera na maibibili kinabukasan mga minamahal. Ang ginawa ko na lang mga minamahal, talagang ako'y nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na nalangin na siyang mag-provide mga minamahal. Kinabukasan mga minamahal, talagang grabe. Hindi ako makapaniwala mga minamahal, sapagkat yung aking kasamang Pilipino, yun din pala ay naubusan ng bigas. Siya ay nagyaya sa akin mga minamahal na bumili. Ngunit ang sabi ko, talagang naubusan ako ng pera. Ngunit ang sabi niya, siya na daw bahala. Kaya yun mga minamahal, talagang Praise God will the Lord. provide talaga mga minamahal. Doon din naranasan ko mga minamahal nung time na yun mga minamahal, sa lugar na yun. Naubusan ako ng tubig mga minamahal. Talagang ganun din ulit ang ginawa ko. Nanalangin sa mahal na Panginoong Jesus, nagpuri. Kinabukasan mga minamahal, talagang may ginamit ng mahal na Panginoong Jesus mga minamahal na ibang lahi. Yan ay Muslim mga minamahal. Talagang na ako'y binigyan ng pera mga minamahal doon. Talagang tuwang-tuwa ako mga minamahal. Talagang grabe ang katugunan ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Talagang pananampalatayang 100% mga minamahal. Yan ay pagkakalob ng pinakamamahal na Panginoon. Tuwang-tuwa ko mga minamahal, talagang ako'y nakabili mga minamahal. Talagang Diyos ang ating pinakamamahal na Panginoon nagbigay ng pera na yun upang ako'y makabili ng tubig. Doon din, naranasan ko mga minamahal ang himala ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Minsan, nung ako'y nag-alay ng ayuno rin mga minamahal doon, mga minamahal, talagang ako'y nauhaw mga minamahal, talagang sa aking pagpasok sa aking pinagtatrabuhan. Bago ako pumasok mga minamahal, bumulong ako sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mahal na Panginoong Jesus, ako'y nauhaw, sabi kong ganun mga minamahal. Hanggang sa ako'y pumasok mga minamahal, talagang may nadaanan akong kasama ko sa trabaho mga minamahal. Yun ay isang Indiano, Muslim mga minamahal. Talagang pagpasok ko mga minamahal, talagang bigla siyang tumayo mga minamahal. May dala-dala siyang tubig mga minamahal. Yun ay nasa bottle sa hallelujah, talagang bottled water mga minamahal. Yun ay inabot niya sa akin mga minamahal, ngunit hindi ko tinanggap yun mga minamahal, sapagkat alam kong yun ay galing sa kanilang simbahan mga minamahal. Talagang iniwanan ko yan mga minamahal, ngunit talagang grabe mga minamahal ang himala ng pinakamamahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Talagang siya gagawa kahit anong lahi mga minamahal, kayang hipuin ng kanilang puso mga minamahal. Tugunin lamang ating hihingi sa ating pinakamamahal na Jesus mga minamahal. Yun, sinundan niya ako mga minamahal, inabot niya, pinipilit ng tubig na yun mga minamahal. Ngunit talagang hindi ko yan tinanggap mga minamahal. Ang isa talagang hindi siya umalis mga minamahal. Ang isa, yun naalala ko nga pala mga minamahal. Bago ako pumasok mga minamahal, ako'y bumulong sa pinakamamahal na Jesus. Ako'y nauhaw. Grabe mga minamahal ang himala ng pinakamamahal na Jesus. Napakabuti ng pinakamamahal na Jesus mga minamahal. Gayun din mga minamahal, talagang
Hallelujah, mga minamahal, talagang maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa kanyang pagpapala sa akin, mga minamahal, pagpapalang pisikal, material, lalo higit sa lahat ang spiritual na pagpapala. Kaya ang lahat ng ito ay mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan, pagsamba, tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon Islam. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating pong beloved brother Sandor de Los Santos sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Amen. Ating beloved kapatid, pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo nang magpatuloy mga kami na mahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Abigail. Amen. Villarus, at sundan po ng ating pong beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagsamba at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal po yung Jesus po lamang. Amen. Praise the Ako po ay Lord. nagpabapot ng tobleng paggalang po sa ating beloved parents in the Lord at patuloy po nating naalala ang mga banal na turut aral na iniwan po sa ating kagalang-galang minamahal Pastor Wildy Isa Almeida. Maging rin po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po bumabati sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, elders, sa inyo po mga minamahal, na sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Ako po nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pong Jesus sa mga kabutihang ginawa niya po sa aming buhay, dahil malala ko lamang rin po yung kagalingan na pinagalob niya po sa akin nung ako po sinumpong nakaramdamang UTI mga minamahal. That day mga minamahal, during gawain po yan mga minamahal, midweek service, during congregational singing nang makaramdam po ako ng pananaki ng aking tiyan. That time mga minamahal, ang nasa isip ko po ay simpleng pananaki lamang yun mga minamahal, kaya hindi ko po yan pinansin. Ngunit matapos ang congregational singing, maging ang patotoo, maging sa choir singing mga minamahal, imbis na mawala po yan, ay mas lalong lumala po yung sakit ng tiyan na aking nararamdaman that time mga minamahal. Andiyan na sinumpong na po pala ako nakaramdamang UTI that time. Ngunit that time mga minamahal, hindi ko po alam gagawin ko, talagang tiniis ko po yan. Iniiyak ko na lamang po sa aking upuan. At pagkatapos po ng preaching during mass healing, ako po yung nagsumamo sa ating pinakamamahal ping Jesus. Akin pong pinagprayat ang humingi ng kahabagan sa ating pinakamamahal ping Jesus. Kinas out ko po yan at after po nating tumalo ng 3 beses, andyan yung himala natin pinakamamahal ping Jesus. Dahil after po mga minamahal, talagang instant pong pinagaling na ating pinakamamahal ping Jesus. Kaya pinapapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus, dahil bata malamang rin po ako mga minamahal, ay talagang sumpungin na po ako ng karamdamang tonsillitis mga minamahal, dahil na rin po sa kahiligan sa mga matatamis at malalamig na pagkain, dahil bata pa lamang po mga minamahal. That time umaasa lang rin po ako sa mga gamot noon. Ngunit talagang pansamantalang kagalingan lamang po yan, dahil bumabalik po yan. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal ping Jesus, nang isa rin po ako sa ginagamit natin pinakamamahal ping Jesus sa kanyang binalbasan. Andyan po na patuloy po ako nanampalataya sa ating pinakamamahal ping Jesus. At yung karamdamang yan ay talagang pinagpray ko po yan, tuloy-tuloy po. Sa kahabagan natin pinakamamahal ping Jesus yung karamdamang tonsillitis po ay talagang unti-unting pinagaling po ng ating pinakamamahal ping Jesus. Amen. Praise the Lord. Andiyan na wala na po yan ngayon mga minamahal, kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal ping Jesus. At ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa patuloy niyo pong pag-iingat sa aming beloved mother na ilang taon na pong nag-work sa abroad. At dyan din po yung balita tungkol sa gyera. Ngunit andyan na patuloy na pag-iingat na ating pinakamamahal ping Jesus, maging yung comfort na baga malayo po kami, andyan ta talagang pinaparamdam pa rin po natin pinakamamahal ping Jesus yung pag-ibig sa aming pong beloved mother, kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa katalinuhan na pinagkakalob niya po sa aming makakapatid na aming pong nagagamit sa aming pag-aaral, at sa patuloy niya pong pag-iingat sa amin
sa pag-provide po ng aming pangangailangan sa araw-araw, sa kanyang kahabagan na patuloy niyo pong ginagamit sa kanyang banalubasan bilang mga awit. Kaya't ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal Peng Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Abigail Velero sa pinagpalang patotoo na yan. Napakabuti po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya kailangan po mga minamahal na tayong mga nandito sa Pilipinas, yung ating loved ones nandun sa ibang bansa, tayo rin po ay patuloy na magpakainit, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus upang atin din silang may back up mga minamahal tulad nung kanila pong beloved mother nung panahon ng pandemic mga minamahal na nagkaroon po ng COVID-19 yung kanilang amo na sila mismo ang direct na contact doon mga minamahal. Ngunit sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, wala silang ibang ginawa. Yung leaflets na kanilang dala-dala mga minamahal, yun lagi nakabulsa at patuloy silang nananalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus at sila po'y iniingatan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hindi sila nahawaan nung karamdamang COVID na yan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, atin na po tinatawagan na ating beloved Elder Brother Jan Aquino at kindly po maghanda po ang ating beloved Sister Marisol Divera. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Magwalat at mayroong kata sa puri paglati pagdadakila. Isa ating pinakamamalaking susan the whole honor. Dubli paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalaking sus, sa ating kagalang-galang balis na Pastor Willie Salvador Presged, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Albedan Presged, sa kanilang mga inuwang turo at aral, maminumahal, na kailanman na hindi natin na makakalimutan. Presged, sa kanilang pagtuturo at pag-aaral, maminumahal na kilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at sa banal na gawain ito dito maminumahal, tumubo yung ating pananampalataya sa ating pinakamamalaking Jesus. Presged, at nagpapabot ng maminumahal na magandang umaga na po to the whole family of Almeida children, maging sa lahat ng ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher kay Bubunyer at katuwang kanyang mga ng beloved Sir Divine Presged at sa kanilang mga kasama kapiling, ating mga beloved workers, sa lahat po maminumahal ng ginagamit sa dulang ng ating pinakamamalaking sa ating beloved choir, beloved instrumentalist, lahat maminumahal ng mga kapatiran datihan, mabanguhan, at maging sa lahat maminumahal na nagkantabay po sa ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa ang Presged. Magandang umaga na po sa ating pinakamamalaking sa Presged. Purihin ang ating pinakamamalaking Jesus. Ako po'y nabigyan, Presged, na mapasalamatan muli ang ating pinakamamalaking Jesus sa lahat ng mga biyaya at mga pagpapala na laging hindi kailanman na hindi nagkulang ang ating pinakamamalaking sa Presged dahil sa kanyang kahabagan. Presged, na rin maminumahal, isang bagong patuto, maminumahal na ipapatuto ko lang, Presged, na rin maminumahal na, alam mo po sa mga oras na ito, maminumahal ay talagang nandun, maminumahal na nag-celebrate po yung aking buong family. Presged, na rin maminumahal sa kanilang pagre-reunion dahil pista daw ng dagat, maminumahal. Alam niyo, Presged, talagang hinibay po nila ako, maminumahal. Nung kaninang umaga, Presged, alam niyo, maminamahal, para hindi po sila magkaroon ng questionable, maminamahal, dahil sabi ko sa kanila, pag-araw po pagdating ng hapon, ay aalis na ako dahil may banal gawain tayo, Presged, at pag-overnight, mamil, napaka-importante po, maminamahal, na huwag tayong umabsent, Presged. Bagamat minsan, wala ko ng Wednesday dito dahil meron po akong trabaho, maminamahal, ngunit hindi natin madadahilan yan, Presged, na talagang kinakailangan maminumahal mga Kristiyano ay laging nandun sa kanyang banal na gawain tuwing araw ng banal na gawain. Presged, ngunit maminumahal talagang sagasaan mo, maminumahal. Di katulad po ng ang ibang mga trabaho na pili nating excess, maminumahal. Alam niyo naman po ang buhay ng mga construction, maminumahal. Presged, pag di ka nagtrabaho, maminumahal ng hapon, maminumahal, wala kang sweldo. Presged, ngunit salamat sa ating pinakamalaking sa bagamat nangyaring bagay na yan, maminumahal, ipinagpapabaya ko na po sa ating pinakamamalaking sa Presged. Sa mga oras, ituloy ko po yung aking buhay na pa ito, maminumahal.
inaya ako ng aking mga pinsan, maminumhal. Sabi ko sa kanila, di ba, pastor po kayo, sabi ko sa mga pinsan ko. Tapos sa mga born again po yun, maminumhal, appreciate. Sabi ko sa kanila, may pag-overnight din sila, pero in-excess nila, maminumhal. Parang umabsent po sila, buong kanilang kapatiran, appreciate. Alam niyo, maminumhal, sabi niya sa akin, magpaalam ka lang, subukan mong paalam. Sabi ko, magpapaalam ako sa tao, maminumhal, pero sa Diyos, alam ng ating pinakamalapay, Jesus, appreciate. Lalo na, pesta po yun, maminumhal, bawal po sa atin na makipesta, appreciate. Alam niyo, maminumhal talagang salamat sa ating pinakamalapay, Jesus, appreciate. Bagamat meron silang mga agam-agam, maminumhal. Kaninang bandang alauna na, kinausap ko po yung aking tita, yung mga pinsan ko. Sabi ko sa kanila, niyakap ko sila, appreciate. Nasabi ko, dati-rati ayaw nila akong makita, maminumhal. Dahil alam nyo naman po yung patuto ko, appreciate. Isa po akong grabe, maminumhal na yung mga ginawa kong kasalanan sa kanila. Talagang nawala po yung tiwala nila, appreciate. Pero salamat sa mga oras na ito, maminumhal. Yung dating inaayawan nila, maminumhal, appreciate. Simula nung ako'y binago na ng ating pinakamamalapay Jesus. Talagang kung maaari lang, ayaw nila akong paalisin, appreciate. Alam niyo, maminumhal, salamat sa mamalapay Jesus, appreciate. Nung itong alauna na, doon pinaglaban ko talaga ang ating banal na gawain, appreciate. Sabi ko kung sa inyo, kasi sila mga born again din po, pero umabsent po sila sa kanilang church service, appreciate. Sabi ko sa kanila, kung sa inyo pwede, sabi ko sa amin, hindi pwede dahil napaka-importante ang pagtitipon ng mga banal. Sabi ko sa kanila, appreciate. Alam niyo, maminumhal, nung itong hapon na, dahil nagluto ako, gustong-gusto kasi nila yung aking yung pagluluto ng pakbet, appreciate. Tapos yung inihaw na bangus na talagang salamat sa ating pinakamalapay Jesus. Pagkatapos kung para meron silang may breaking, appreciate. Doon maminumhal, nagpaalam po ako, appreciate. At alam niyo, maminumhal, yung medyo sila may nasasabi. Nung itong hapon na, bandang alauna, nagpaalam po ako ng formal at nandun silang lahat, appreciate. Alam niyo, salamat sa ating malapay, sabi niya. Talagang salamat na lang sa ating pinakamalapay, sabi ng aking tita, appreciate. Talagang nandun maminumhal, tumubo yung pananampalataya sa iyong puso. Kasi kung hindi ka talaga magbabago, sabi niya sa akin, ay hindi namin alam kung saan ka mapupulutin, sabi sa akin, appreciate. Pero salamat sa inyo malapay sa tunga, appreciate. Dahil mismong sila, hindi nila ako mababago-bago, maminum, appreciate. Umanib din po ko sa kanilang pagbuborn akin. Nandun, maatin natin din po ko noon, maminumhal. Pero hindi talaga nagbago yung aking buhay, appreciate. Pero nung nakilala kong banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, dito po maminumhal, tumubo yung pananampalataya. Unti-unti akong binago ng ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate. Talagang totoo, appreciate. Inalis lahat ang aking mga bisyo, maminumhal. Talagang pati yung grabe maminumhal. Sabi ko nga, hindi ka pwedeng tumingin sa akin ng yung tinginan tayo, maminumhal. Ay, umaangat yung aking kamay, appreciate. Salamat na lang sa ating pinakamamalapay Jesus. Simulang ako'y nandito na maminumhal, totoong binago ng ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate. Nandun maminumhal lahat ng mga, sabi nga, yung mga gawa ng kaaway na yan, appreciate. Inalis ng ating pinakamamalapay Jesus at pinalitan ng pag-ibig ng ating pinakamamalapay Jesus. Kaya nagpupuri ako, nagpapasalamat, maminumhal sa unang-una sa ating mga magulang sa ating pinakamamalapay Jesus. Dahil kung wala pong banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, siguro maminumhal. Totoo yung sinasabi ng aking mga tita, maminumhal. Kung saan na lang ako pupulutin, maminumhal, maaaring sa kulungan o sa libingan. Appreciate. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus dahil alam niyo, maminumhal, sa totoo lang, nakapagtataka dahil sa lahat po ng gumagamit sa dako pa ng linghe ng pinagbabawal ng gamot. Appreciate. Sila maminumhal na parang kulang na lang mag-question sila, maminumhal. Dahil talamak po akong gumamit, maminumhal ng pinagbabawal na gamot, lalo yung pagmamariwana. Alam na alam nila yung sana consumption, appreciate. Talagang alam niyo po yung ulo ng truck, maminumhal. Pag may nakita kong nakaparking na truck, papaalam talaga ako.
Kasi napakasarap langhapin ang marijuana pag walang hangin na pumapasok. Talagang sakop na sakop yung, usok doon, maminumahal. Walang lumalabas na usok. Talagang magiging high ka paglabas mo. Alam nyo, ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, yung nakilala kong banal gawain ng Jesus sa Minurusig at sa kanyang kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Sa mga ginamit, maminumahal, upang ako'y makakilala sa banal gawain ito. Binago yung lubusan ng aking buhay. Inalis lahat, maminumahal, pati yung pag-iinom po ng alak, maminumahal, yung pagmumura, maminumahal, yung magalitin. Number 1 yun, maminumahal. Ayokong may naririnig-rinig ako na hindi maganda. Pero salamat sa mga Jesus nung makakilala sa banal gawain ito, pinalitan ng pag-ibig ng ating pinakamamahal na Jesus. Nagpupuri ng nagpapasalamat, maminumahal, sa mga biyaya at pagpapala. Alam niyo, maminumahal talagang, sabi ko nga, maminumahal, bagamat paulit-ulit ito. Nakakilala ko sa banal gawain ito, walang-wala po kami. Maminumahal, hindi sa dinadown ko yung aming pamilya. Talagang maging sila, maminumahal, nagtataka sila. Saan nagpupunta yung blessing, maminumahal, na dumarating sa aming buhay. Maging sa aking mga kapatid, maminumahal, may mga sakit yan. Unti-unti kong dinala yan, maminumahal, sa iba't ibang dako, maminumahal sa Dagupan, sa Urdaneta, ating mga outreaches, kaya salamat sa inyo mga kapatid, may mga outreaches tayo yan, maminumahal. Alam niyo, maminumahal yung aking hikain, maminumahal na kapatid, si Jeric, maminumahal. Sa dako po ng Urdaneta, maminumahal, doon, maminumahal, bagamat di siya nagpatuloy, ako ang ginabot, maminumahal, upang makasama siya. Sumama sa anniversary, anniversary natin doon, maminumahal. Pagkatapos nagpabutismo sa tubig sa pangalan ng mga Panginoon. Alam niyo yung hika niya, maminumahal na grabe. Hospital ng hospital, laki ng utang na aking stepfather sa mga kamag-anakan niya, dahil sa kanyang paghihika. Pero sa mga oras na ito, bagamat hindi siya nagpatuloy, maminumahal, nandun yung kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Jesus. Pinagaling siya ng ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang sa mga oras ito, yung kanyang hika, wala na, maminumahal. Yung aking kapatid, maminumahal ng Jerome, na nandyan sa dako po ng Dagupan, nung ako'y na-assign ng Dagupan City, alam niyo, maminumahal, sumama rin din po sa anniversary, nandun, maminumahal, hindi ko siya pinilit, maminumahal na sumama rito, sabi niya sa akin, Kuya, pwede ba kaming sumama sa'yo? Ay, gustong-gusto ko, maminumahal. Sumama po yung aking kapatid, si Jerome, maminumahal yung kapatid kong bunso, pangalawa sa bunso, maminumahal. Alam niyo, maminumahal, mayroon pong los-los yun, maminumahal, talagang hindi siya pwedeng magbuhat, maminumahal, talagang sa sobrang sakit, namimilipit po yung tiyan niya, sa sobrang sakit, maminumahal na kanyang los-los, dahil inborn po yun, simula nung pagkabata, talagang malaki na talaga yung pagkalos-los niya, nakita na aking mamagulang, Alam niyo, maminumahal, na nagpursigi yung aking kapatid, maminumahal. Di ko sila pinipilit na pumunta rito, maminumahal, ganun din po, maminumahal. Bagamat hindi siya nakapag-bautismo, maminumahal, pero nakaatin po siya at talaga nandun, pinaliwanagan po siya about bautismo sa tubig sa pangalan ng Presidente. Sabi niya, mag-observe muna siya. Alam niyo, maminumahal, sabi ko sa kanya, sayang yung pagkakataon. Tignan mo yung, sabi ko sa kanya, pinatuto ko yung aming kapatid, ating si Jeric, maminumahal. Alam niyo, maminumahal, sabi niya, sayang nga, sabi niya. Alam niyo, maminumahal, nung hindi niya namalayan, maminumahal, alam niyo, pag may lus-lus ka, lalabas po yun sa medical mo, Hindi ka pwedeng magtrabaho sa mga kumpanya, maminumahal, lalo sa mga PIDS, maminumahal, doon maminumahal, himala ng ating pinakamamahal pa yung Jesus, nakapagtrabaho po siya sa Sengyenta, maminumahal, talagang paggawaan po ng PIDS yan, maminumahal, ini-import po nila ang mga PIDS, maminumahal, at manggagaling pa ang iba't ibang bansa, salamat sa inyo po yung Jesus, yung kanyang medical, walang nakita na los-los, maminumahal. Salamat sa ating pinakamamalapays. Pinagaling ng dinang po na ating pinakamamalapays. Kaya talagang grabe, maminumahal. Magtiwala ka sa ating pinakamamalapays. Sabi ko nga, maminumahal. Lagi tayong magkumapit, na doon maminumahal. Bagamat nandun yung ating minsan, nawawala tayo sa ating sarili. Minsan, na talagang hindi natin nababantayan yung ating mga sarili. Talagang minsan nagkukulang, nagkakasala tayo. Pero salamat sa inyo malapayin sa doon na paalala,
laging gabay at patnubay ng ating pinakamalapayang President at sa mga nanalangin sa atin. Maminumahal ang ating mga beloved na manggagawa, President, sa ating mga beloved children, ng ating beloved na mga pastor, President, na doon na kanilang mga back up lagi. Maminumahal lagi tayong pinapanalangin. Sinasambit yung ating mga pangalan, mamilo sa kanilang mga pananalangin, President, sa paalala ng ating pinakamalapayang Jesus. Bagamat minsan nagkukulang tayo, President, nandun pa rin ang gabay at patnubay at biyaya ng ating pinakamalapayang dahil sa kanyang kahabagan. Kaya lahat ng apreng pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay lang, President. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamamahal pa ni Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, Brother John Aquino, sa pinagpalang patutuon na yan. Bawat isa sa atin mga minamahal, may kanya-kanya talagang katawagan, tulad ng ating beloved brother na grabe po. Napakabasagulero, nandyan yung paggagamit ng mga pinagbabawal na gamot, at nariyan yung mga karamdaman, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, nung nakilala niya ang gawaing ito, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Gradually, lahat ng kanyang mga bisyo, ito po ay inalis na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, kahabagan lamang mahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, at na po tinatawagan ating beloved sister Marisol Libera, at kaya po maghanda po ang ating beloved brother Hierson Marquez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Ako Lord. po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na Pastor Will Disrada Almeida, at ganoon din po sa mga di malilimutang turo at aral na ating ginagalang si St. Pastor Linus C. Almeida, sa lahat po ng beloved Almeida children, sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon, sa atin pong lahat, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ang inyong abang lingkod mga minamahal, nakasama po sa Bible study sa Barangay Kalumbuyan din po mga minamahal. Kaya labis ko din po yung pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ma-share ko lamang mga minamahal, ang yabang likod mga minamahal, bata pa lamang kasama ko na aking mahal na lola sa pagdalo dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Bilang bata mga minamahal, kapag ang lola mo or ang mga magulang mo hindi nakakadalo, ganun din sa bata mga minamahal. Sa madaling sabi, dumating yung time na hindi na dumadalo yung aking mga magulang. Ganoon din po ang inyong abang lingkod hanggang sa nagkaroon ako ng sarili kong pamilya. Kung bibilangin ang taon mga minamahal, halos 20 years ang inyong abang lingkod na nawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bagamat ganoon kahaba yung pagkawalay ng inyong abang lingkod mga minamahal, ang patuloy na kinhabagan ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus na muling makabalik sa kanyang banal na gawain mga minamahal. Nung panahon na hindi pa po ako nakakawalik sa gawain nating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, ang inyong abang lingkod, nagkaroon ng karamdaman mga minamahal na halos sa loob ng 3 buwan mga minamahal, talagang diretso yung aking pagbiblid hanggang sa that time mga minamahal, yung aking bunso mga minamahal nasa grade 3 pa lang noon. Talagang yung time na yun talaga ang hirap, halos yung aking physical na katawan talagang nangihina. Pero nung time na yun, nagpa-check up ang inyong abang lingkod hanggang sa binigyan ako ng gamot. Doon din sa dako ng Region 1 mga minamahal, monthly mga minamahal yung check up ko, tapos monthly din akong may ini-inject sa akin na parang for medication mga minamahal. Sa that time, halos sa 5 months na yun mga minamahal, tumigil iyon mga minamahal, umabot din ng halos 2 taon din mga minamahal na totally malinis mga minamahal, na bumalik sa dati yung regular menstruation ko mga minamahal. Pero
kahabagan ng mahal na Panginoon nung ako ay kinahabagan ng mahal na Panginoon na makabalik sa kanyang banal na gawain. Bumalik iyon, mga minamahal. Sa pagkakataong iyon, mga minamahal, talagang hindi ako nagpa-check up, hindi dahil sa may nagbabawal sa akin, kundi talagang ang pananampalataya ko sa ating pinakamamahal na Panginoon ng aking pinanghawakan, mga minamahal, na palagi nating naririnig sa banal na pulpito ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay dakilang manggagamot, mga minamahal. Kaya nung nangyari yon, mga minamahal, talagang hindi na ako nagpa-check up, wala din akong ininom na gamot, wala ding kahit ano, tanging ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang ang nagpagaling noon, mga minamahal. Yung kagalingan iyon, mga minamahal, hindi iyon instant, hindi iyon mabilisan. Dumating sa time na yung aking mahal na kapatid, mga minamahal, ay iba na pala yung nakikita nila sa akin, mga minamahal. Bagamat ando doon yung panghihina ng aking physical na katawan, mga minamahal, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang ako humihingi ng kalakasan, mga minamahal. Na akala niya, or bagamat alam natin, mga minamahal, hindi natin hawak ang buhay natin, na hindi natin alam bukas or kinabukasan, wala na tayo, pero hanggang sa mga oras na ito talagang patuloy ng kalakasang ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong sa bunga ng panalangin ng ating ginagalang na mahal na Pastor Wilder Almeda, at labis-labis ko rin pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong sa mga minamahal, na hanggang sa mga sandaling ito, mga minamahal, taglay-taglay ko ang kalakasan at kagalingang ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong at labis-labis ko rin pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong mga minamahal ng iyong abang lingkod. Patuloy na kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong na gamitin sa kanyang banal na ubusan bilang isang mga awit, kahit hanggang dito na lang ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong po lamang. Palakpakan po natin ating pinakamamahal Panginoong Jesus. God bless po sa ating beloved sister Mirasol de Vera sa pinagpalang patutuon na yan. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Last Tuesday opening ng ating Bible study ulit doon sa Barangay Tibag, na rin yung pagpapala nating pinakamahal na Panginoong Jesus. At ganoon din po last Huwebes, mga minamahal, sa Bible study doon sa Barangay Kalumbuyan, mga minamahal, na salamat sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus, na kahit na nanggaling yung ibang ating mga kapwa mananampalataya, beloved elder sa Mangaldan, galing na Bilyasis, at sa mga karatig na barangay, salamat sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus, na nariyan yung pagmaraming nagpupuri, sama-samang magpupuri sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Grabe po ang kagalakan namin, mahal na mga minamahal, at higit sa lahat, salamat sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus, na hallelujah, nariyan yung kanyang matamis at banal na presensya, na hindi po ipinagkait na ipadama bawat isa sa amin. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoong Jesus. At even though, mga minamahal, na nariyan yung financially talagang, lalo na ngayon na nagtaas ang ating mga gasolina, mga minamahal, ngunit sabi ko nga sa aking mga kasamang beloved elders, manalangin tayo sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Mahal na Panginoon ang bahala dyan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved brother Hierson Marquez. Pakinggan po natin sila, mga minamahal, kung paano sila pinagpala na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pupuri, paluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoon pa lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga turo't aral ng ating minamahal na kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors.
Ako po ay nagpapabot na ng magandang umaga na po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Noong ano po mga minamahal, dati po mga minamahal, hindi pa po ako nakakilala sa ating pinakamahal po Jesus. Dati po mga minamahal, ako po ay magulo po ang buhay mga minamahal. Palagi po akong nagmumura, palagi po akong hindi sumusunod sa aking mga magulang. Palagi din po akong naglalaro ng mga online games, lahat po ng magkasalibutang gawa mga minamahal. Pero nung ako po ay nakakilala sa ating pinakamahal po Jesus, ako po ay lubusan na pinago ng ating pinakamahal po Jesus. Nais ko din i-share sa inyo mga minamahal nung ako po ay nag-a-apply bilang isang call center agent po dyan po sa San Carlos po mga minamahal. Nung ano po mga minamahal, nung papunta na po ako sa pinag-a-applyan ko mga minamahal, nung po minamahal, doon po sa aking pinag-a-applyan ay ang inaano po nila ay assessment po mga minamahal. Hindi po sila nag-inquire po ng interview po mga minamahal. Yung assessment na pong iyan mga minamahal, at nung ay ano po mga minamahal, dyan po sila kumukuha ng makapasa po sa kanilang company po mga minamahal. Nung ako po ay nag-assessment na po mga minamahal, nag-pray pa muna ako mga minamahal, that time po mga minamahal na nung ako na po ang sumunod po na mag-assist that time po mga minamahal ay lahat ng mga ano po mga minamahal lahat po ng mga test po that time po mga minamahal, ito po ay hindi ko po nasagutan mga minamahal. At nung ano po mga minamahal, pagkatapos ko pong mag-test po ng assessment that time po mga minamahal, ako po ay nalubang malungkot po mga minamahal kasi po alam ko po noon mga minamahal na ako'y bumagsak po mga minamahal. Pero nung ano po mga minamahal, nung dumalo po ako ng Sunday po mga minamahal, patuloy akong dumalo sa ating pinakamahal po Jesus. Yung ano na po yan, yung nung Lunes po, may nag-chat po sa akin mga minamahal, doon po sa aking email account po mga minamahal. Yung ipapasting po mga minamahal sa aking pag-ano po mga minamahal, sa aking pagdalo sa ating pinakamahal po Jesus. Nung isang one day po ng training po mga minamahal, may evaluation pa po yan mga minamahal. Hindi pa po totally complete na makapasok ka sa kumpanyang yan mga minamahal. At nung nag-test po kami ulit mga minamahal, ako po ay muling pinasa ng ating Pinoy po Jesus. Amen. Praise the Lord. At hanggang sa ano po mga minamahal, 6 days po mga minamahal, may evaluation na naman po yan mga minamahal para makapasok ka sa kanilang kumpanya. At ang iyong amang lingkod po ay pumasa din po mga minamahal. At ngayon po ay nag-ano na po ako ng mga requirements po that time po mga minamahal sa ngayon mga minamahal. Lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinamahal po Jesus sa pagpapalang yan mga minamahal na binigyan ako ng trabaho mga minamahal. At nais ko din pong pasalamat sa ating pinamahal po Jesus sa lahat ng mga pagpapalang yan mga minamahal. Noong ano po din po, nais ko din share sa inyo mga minamahal. Sa tuwing malalamig na panahon po mga minamahal, tulad ng ngayon po, mga minamahal, sobrang lamig po ng panahon, mga minamahal. Ako po ay may sakit na ubo po na parang TB po na walang patigil ng pag-ubo, mga minamahal. Dati po, hindi pa po ako nakakilala sa ating Panginoon Jesus. Nung aking beloved mother po, that time po, mga minamahal, pag gano'n na po ng sitwasyon ko po, ay palagi niya po akong dinadala sa hospital at pinapacheck up po sa clinic po, mga minamahal. At madami nila silang binibigay na gamot. That time po mga minamahal, yan po ay aking iniinom po isa-isa mga minamahal. At pansamantalang kagalingan lang po yung aking nakamtan po that time po mga minamahal. Pero nung ako'y nakakilala sa ating pinakamahal po Jesus, yung ubo na yan mga minamahal, sa unang panalangin ng beloved Pastor Ulisada Ameda, ako po ay pinagaling ng ating pinakamahal po Jesus. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Nais ko din pasalamatan sa ating pinakamahal po Jesus sa lahat ng mga pagpapala, sa mga pag-iingat niya po sa akin sa aking pagdadrive sa papunta dito sa pastoral at sa trabaho. At nais ko din pasalamatan sa ating Panginoon Jesus
sa pag-iingat niya po sa akin. Hallelujah, praise the Lord. At nais ko din pasalamat sa ating Panginoong Jesus at sa kanyang habag at ano po mga minamahal. Hindi po ko karapat-dapat, pero kanya pa rin pong nirapat-dapat. Ako'y kanyang kinakahabagan na ginagamit bilang isang instrumentalist, manunugtog at mga awit, mga minamahal. Lubos ko yung pinapasalamat sa pinakamahal po Jesus. Hanggang dito na lang po, mataas ang puri, pagsamba, malawalhati, pagdadakila, at tanging sa ating pinakamahal po Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating beloved brother Harrison Marquez. Pinagpalang patotoo na yan. Ganun kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Basta patuloy lamang kapatid sa pagpakainit, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa testimony mga minamahal, atin po munang panalangin ang coffee break natin mga minamahal. Opo, dakilat mapagpalaw namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa coffee break. Hallelujah naming pagsalusaluhan, mahal na Panginoon. Nawa ito po ay magbigay sa amin ng hallelujah, magising sa mga inaantok naming diwa, mahal na Panginoon. At kayo na po, mahal na Panginoon Jesus, ang magbalik ng maraming beses na magpala sa mga anak mong nagprepara nito, mahal na Panginoon. At sa bungad panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeda, ito po ang aming samot panalangin sa makapangyarihan pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. A table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obey Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine.
feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. God bless po sa ating beloved choir. At mga minamahal, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa magpapahayag mga buhay na nagpala patotoo. Kaya po, maghanda po ang ating beloved sister Jamel Milan, beloved brother John Carlo Rosario, beloved sister Nida Bakuyag, beloved brother Aji Rosario, beloved sister Jonilyn Milan, beloved brother Ariel Alonso, at ating beloved sister Vivian Labuga from Ormoc City. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus at atin na pong tinatawagan mga minamahal ang ating beloved sister Jamel Milan. Pakinggan po natin sila kung paano sila pinagpala nating pinakamahal na Panginoon Hesus at kaya maghanda po ang ating beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At dobleng paggalang po sa ating kagalang-galang na Pastor Wildis Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved workers, elders na kapiling po natin sa araw na ito, at sa inyo rin po mga beloved live webcast viewers, at sa inyo rin po mga beloved kapatiran. Isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gininto ang pagkakataon na ibinigay po sa akin ating pinakamamahal na Panginoon upang muli ko pong mapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon, at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na kanya po kaming iningatan sa aming pagpunta sa dakong ito sa overnight prayer, at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na maalala ko lamang din po mga minamahal na dati-rati po mga minamahal na ang aming buhay po ay napakagulo po mga minamahalan dyan po ng aking beloved mother at beloved father dyan po na lagi po sila nag-aaway. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon na sa patuloy na pagdalo, sa pagtatapat at sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon ang aming pamilya ay kanyang inayos po. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon, at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na maalala ko din po mga minamahalan dyan po na dati-rati po ang aming tahanan ay butas-butas po yan mga minamahalan dyan po na kapag umuulan po sa labas, andyan po na umuulan din po sa loob. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon na tayo po'y naturuang magtapat na ang pagtatapat ay ang susi ng pagpapala. Napatunayan po namin yan mga minamahal na sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon na ang aming tahanan na butas-butas noon mga minamahal, dyan po na ginawa pa pong second floor ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon, at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na maalala ko din po mga minamahalan dyan po na dati po nung ako po ay grade 6, nandyan po na sinundo po kami ng aming beloved father sa aming eskwelahan kasama po ng aking bunsong kapatid. Sa hindi inaasahang pagkakataon mga minamahalan dyan po na ang aming tricycle na sinasakyan ay tumaob po ito dahil may nagulungan po itong malaking bato. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon na nariyan tayo na pinag-iingatan nating pinakamamahal na Panginoon dahil ni galos ni sugat wala po kaming natamo. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon, at nagpapasalamat
nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang hindi man po namin hinihiling, ngunit kanyang patuloy na ipinagkakaloob sa akin. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil dyan po na nung Thursday lamang po mga minamahalan dyan po na sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon na lumabas po ang result ng aming examination po sa aking pag-college po sa PSU Bayambang. Sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon na ako po'y kanyang pinasa at pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa matagumpay na pagdaos din po ng aming interview. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na luluobin niya po mga minamahal na doon po ako makapag-college. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na bagamat hindi man po karapat-dapat ay patuloy na kanyang kinakahabagan na gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit at isang manunugtog. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Basta unahin natin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Diyan sa ating mga pagsakripisyo na yan, pagpapala po ang kapalit. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ating beloved brother John Carlo Rosario. At kindly po maghanda po ang ating beloved sister Vines Nier. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Pinamatas na pagpupuri, pagluhati, pagkilala sa ating pinakamahal Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang, sa Panginoon na ating naalaala ang mga aral turo ng ating minamahal kagalang-galang ng Pastor Will Estrada Almeida, minamahal sinasang Pastor Lina Comon Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapabot ng mapagpahalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napapuri papasalamat sa ating Panginoon Jesus, ako'y nabigyan ng pagkakataon upang ipayag ang kinawang kabutihan sa aking buhay upang pasalamat sa ating pinakamahal Panginoon Jesus. Ako'y napapuri papasalamat sa ating pinakamahal na way back year, March 2021, na nakaranas ng kaso, 10 days wala pong kain, wala pong panlasa, niyo po na ako'y nanghihina, ako'y nanghilo, din po yun naman, po na ako'y na-desisyon na magpilot po sa manghilot ko, may pili ba, wala yung aking likod minamahal, po na pagkatapos po ng panghilot minamahal, may pilay po yung aking likod minamahal, yan po ang dahilan ng aking trangkaso na 10 days minamahal, po na pagkatapos din po ng panghilot minamahal, wala pa rin pong kagalingan po yung aking likod minamahal, po na sabi ko sa sarili ko minamahal, bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakamamahal na Panginoon na bumalik po ako sa pagdadayan po, ako po bumalik po ng L4. Titiwala sabi po yan, ako'y nagsisino po sa ating pinakamahal po na yung po na after preaching alliance, yung po na yung aking trangkaso na 10 days, isang pong pinanggaling ng pinakamahal pang Jesus. Anak ko din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangating pinakamahal po na yung aking din pong pilay po sa aking likod ay standing po pinagaling ng pinakamahal Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Tunay po na ang Diyos po natin dito po ay nagpapagaling ng masakit minamahal. Lubos kami pasasalamat sa ating pigil sa Panginoon Jesus na galingan niya minamahal. Pinapapuri pa pasasalamat sa ating pinakamahal Jesus na patuloy na papurbayan aming magpangalan sa pang-araw-araw po na patuloy na pag-iingat, pagkabay po sa akin hanggang sa aking mga pamilya minamahal, sa aking mga kuya, sa kanilang mga trabaho, na lubos-lubos kayo pinapasalamat sa ating pinakamahal sa hindi kami pinababayaan, ganito po sa akin ganito po sa akin minamahal kaya ganito lang po lang pasalamat sa ating pinakamahal Panginoon lamang. Palakpakan po natin ating pinakamahal pa ni Jesus. Lahat po sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother John Carlo Rosario sa pinagpala patuto na yan. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ang ating beloved Ate Vines Nier.
Pakinggan po natin sila kung paano sila pinagpala nating pinamahal na Panginoon Hesus at sila po'y mag-alay ng makalangit na awitin. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Muli Lord. po ay nagpapabot ng aking dobleng paggalang, pagbati at we always cherish and remember the blessed memories, teachings, and preachings of our dearly beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda and our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po ang aking pagbati at paggalang sa buong the beloved Almeda family po, sa akin pong mga kapomanggagawa, sa inyo po mga beloved kapatiran, mga baguhan man, mga datihan, ating mga beloved webcast viewers, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Hallelujah. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Unang-una na po dyan na talagang ang katagumpayan po na ipinagkaloob sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil alam nyo po, hindi naman po lingid, kanina pa po natin naririnig sa mga nagtetestify, mga minamahal, na ang San Carlos City Outreach po ay pinagpala po na muli makapag-open tayo ng ating mga Bible study. Amen. Diyan Praise po the sa Lord. dako ng Barangay Tibag. Hallelujah. At diyan po sa dako ng Barangay Kalumbuyan. Alam niyo po mga minamahal, talagang totoo yung sinasabi nila dito sa banal na pulpito na nasa lupa pa man tayo, ngunit parang nasa langit na rin, dahil halos araw-araw mga minamahal, salamat sa mahal na Panginoon dahil talagang may gawain, banal na gawain tayong isinasagawa. At ang pinagpapasalamat ko rin po dyan na talagang hindi po tayo pinababayaan ng mahal na Panginoon, talagang Amen. kasama natin ang ating mahal na Panginoon. Ganun din po, nais ko pong pasalamatan ang pag-iingat niya po sa aking beloved father na sa kasalukuyan po ay nandun sa dako ng Mindanao. Alam niyo po mga minamahal, talagang ang pinagpapasalamat ko na lang po sa mahal na Panginoon dahil yung pag-iingat ng mahal na Panginoon hindi po biro-biro. Kung mapapansin po ninyo, wala po dito yung maliit na sasakyan. Talagang yan lamang po yung gamit nila. Imagine mga minamahal, from Luzon hanggang magdadako po sila sa Mindanao. Luzon, tatlong, yung buong Pilipinas po halos inikot na nila. Talagang kung iisipin, grabing pagod, grabing puyat. Ngunit sabi nga po natin, talagang kasama natin sa bawat ginagawa natin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang sa mga oras na to, bagamat hindi po natin siya kasama dito, talagang doon din po sa dako ng Surigao ay talagang nagagamit din po ang aking beloved father doon. Amen. At pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon dahil maalala ko lamang din po, this May po, ito po yung halos anniversary po nung last year na nangyari sa amin ng aking beloved father. Mabalikan ko lamang po ng mabilis. Alam niyo po mga minamahal, last year po kasi nung ang aking beloved lolo ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pinagpahinga na po siya. And alam niyo po mga minamahal, kagaya nga po ng sabi ko, nasa Mindanao po yung iba naming family. At alam niyo po, nag-travel po kami doon via airplane mga minamahal. So sa madaling salita mga minamahal, naihimlay po namin ng maayos ang aking beloved lolo. At nung pauwi na po kami dito sa dako ng San Carlos, talagang nagbiyahe po kami from Siargao to Clark na airport mga minamahal. At ang talagang grabing himala ng mahal na Panginoon dahil una pa lang mga minamahal, yung maalala ko po yung plane ticket na meron kami mga minamahal. Kung isipin ko, yung pinakamababa po yung nakuha ko dahil po yung dalawang pinakamataas at kilalang brand ng paliparan ng airline mga minamahal, napakamahal ng presyo. Yung naibook ko po doon mga minamahal, yung pinakamababa. And nagva-vary po yung takbo ng airplane mga minamahal dahil doon po yung mga matataas po, umaabot po sila ng halos 22,000 yung taas ng kanilang. Ngunit yung nabook ko mga minamahal, nasa 16 to 17,000 feet lang po yung taas niya. So sa madaling salita mga minamahal, pinakamabagal po na aircraft yung napili namin dahil yun po yung pinakapasok sa Sa madaling salita mga minamahal, nung nandun po kami sa airport ng Siargao, nagtaka kami mga minamahal dahil meron kaming 1 hour na delay sa aming flight. At syempre nga po, talagang bilang tao, maiinis tayo kasi sabi natin nagbabayad tayo ng tama pero delayed yung flight natin. Alam niyo mga minamahal, that time, sabi lang, sige lang, sabi ng aking beloved father, patuloy lang po kaming nagpuri, patuloy lang po kami nagpasalamat sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, paglapag namin ng airport, wala po pong, okay lang po, parang
normal lang po mga minamahal. Hanggat sa pagdating namin ng travel na po from Pampanga to San Carlos mga minamahal, pagdating po namin dyan sa bandang SCTEX, grabing haba ng traffic mga minamahal. At hindi po yung basta-bastang traffic lang, talagang halos inabot po kami ng 2 oras dyan pa lamang po sa daan. Takang-taka na kami na aking beloved Father, so nagpapatugtog po kami ng papuri. Sabi namin, ano kaya nangyari? Ano kaya nangyari? Ayun po pala mga minamahal, talagang ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay on time sa ating mga panalangin. Alam niyo po kung bakit mga minamahal? Kung maaalala niyo po yung nabalitaan na aksidente dyan, yung nagkarambola dyan sa dako ng SCTEX na halos 20 na sasakyan mga minamahal, yung naipit na van na ang nakabunggo sa kanya is yung malaking bus mga minamahal na naging cause pa na nasuspend yung bus na yon mga minamahal. Talagang hindi mo makilalang van dahil parang laruan lang siya mga minamahal. Kaya kung iisipin mga minamahal, siguro kung hindi kami na-delay nun, isa kami na sa nasama dun sa karambola. Ngunit ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito sa Jesus Miracle Crusade ay buhay at totoo. Amen. Praise Alam the niyo po Lord. mga minamahal, iningatan po kami natin pinakamamahal na Panginoong Jesus na kung gaano po kami pinag-ingatan na makarating sa dako ng Mindanao hanggang sa nakabalik kami dito sa dako ng San Carlos. Taglay-taglay po namin ang kalakasan at pag-iingat na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Jesus. Lord. Alam niyo po mga minamahal, talagang napakaraming pagpapala ng mahal na Panginoon. Minsan, naiisip ko po talagang minsan mga minamahal, syempre po, lalo na sa panahon ngayon, tumataas yung kuryente, tumataas yung gasolina, lahat tumataas mga minamahal. Ngunit alam niyo po, ang pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon dahil pag naiisip ko mga minamahal, ang daming due date, ang daming bills, ngunit pag naiisip ko sa panahon na nag-aalala ko, ang mahal na Panginoon, lagi lang po niya sinasabi, huwag tayong mag-alala, mag-relax lang tayo. The Lord will provide. Amen. Alam niyo po mga minamahal, sa mga panahon na iniisip ko, sabi ko, mahal na Panginoon, parang makukulangan na yung pastoral house ng ganito, ng ganyan. Alam niyo po mga minamahal, talagang sabi, magtiwala lang tayo sa mahal na Panginoon, magtapat lang tayo, huwag tayong magsawa mga minamahal, dahil tapat ang mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, yung due date na yan, on time mga minamahal, nagbibigay ang ating Amen. pinakamamahal Praise na the Panginoong Lord. Jesus. Kaya bilang pasasalamat, nais ko po sanang pag-alayan ng mga papuring awitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. You give me that joy like a river. You give me that mercy I never deserve. You give me that love, nothing better. You give me that sweet peace like never before. There's nobody like God, like God. I'm talking about my God, my God. There's nobody like God, like God. I'm talking about my God, my God. You give me that joy like a river. You give me that mercy I never deserve. You give me that love, nothing better. You give me that sweet peace like never before. There's nobody like God, like God. I'm talking about my God, my God. There's nobody like God, like God. I'm talking about my God, my God.
is so amazing. Your love is so amazing. Your love is so incredible. Your love is so incredible. Your love is so amazing. Your love is so amazing. Your love is so incredible. Your love is so incredible. Never get enough of your Never get enough of your love. love. Your life, Lord. Never get enough of your Never get enough of love. your love, Jesus. Never get enough. Never get enough. Never get enough. Never get enough. Never. Never get enough. Never get enough. Never get enough of your love, Jesus. Never get enough of love. Praise the Lord. Hallelujah. Never get enough of your life, Lord. Never get enough of your love. Never get enough of your life, Lord. Never get enough of your love. Never get enough. Never get enough. Never. Never get enough. Never get enough. It's so good. It's so good. It's so good. It's so good. Yes, it's so good. It's so good. It's so good. He's so good. Yes, it's so good. He's so good. My God, you are so good. He's so good. It's so good. He's so good. It's so good. There's nobody like God, like God. I'm talking about my God, my God. Praise the Lord. Hallelujah. There's nobody like God, like God. I'm talking about my God, my God. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan na pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. I remember how you provided, how you held me through the night. I remember how you sustained me when you stepped in to save my life. If I knew then what I know now, I would be still and let you work it out. Jesus, I was tossed in the water. Praise the Lord. But Hallelujah. I never went under. You were always on time. Jesus, when I went through the fire, you were right there beside me. You were always on time. You were always, always, always on time. You were always, always, always on time. I remember Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. how you carried when I couldn't take a step. I remember how you loved me
Praise the Lord. Hallelujah. Always, always on time. You were always, always, always on time. You were always, always, always on time. You were always, always, always on time. There's never been a day, never been a minute, never been a moment that you weren't in it. There's never been a time that you didn't see me through, God. I worship you. There's never been a day, never been a minute, never been a moment that you weren't in it. There's never been a time that you didn't see me through, God. I worship you. There's never been a day, never been a minute, never been a moment that you weren't in it. There's never been a time that you didn't see me Praise the through, Lord. God. Hallelujah. Hallelujah. So I worship you. There's never been a day, never been a minute, never been a moment that you weren't in it. There's never been a time that you didn't see me through, God. So I worship you, Jesus. Amen. Praise the I Lord. was tossed in the water, but I never went under. You were always on time, Jesus. Amen. Hallelujah. When I went through the fire, you were right there beside me. You were always on time, Jesus. I was tossed in the water, but I never went under. You were always on time, Jesus. When I went through the fire, you were right there beside me. You were always on time. You were always, always, always on time. You were always, always, always on time. You were always, Praise the Lord. Praise the Lord. always on time. You were always, always, always on time. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. To God be the glory. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at napakagandang mensahe ng papuring awit na yan, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. At tayo po ituloy-tuloy na po, mga minamahal. At akin na pong binibigay ang buong pagkataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved nanay Nida Bakuyag, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At siya po'y sundan ng ating beloved Brother Archie Rosario. Amen. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang po sa magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus. At lagi nating inaalala mga turo't aral ng ating beloved kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nagpapabot din po ako ng pagbati sa lahat ng buong Almeda family at sa lahat po ng mga preachers, beloved workers, sa inyong mga kapatiran na magandang madaling araw na po. Hallelujah. Praise the Lord Jesus. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil isa rin po ako mga minamahal na kinahabagan ng mahal na Panginoong Jesus na
ako po'y makakilala sa gawain ito po, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, na napakahirap ko rin pong akayin sa ganitong gawain. Dahil noon po, mga minamahal, hindi rin po ako naniniwala sa mga ganitong gawain. Ngunit tunay na ang ating Diyos po, mga minamahal, ay talagang nandiyan na gumawa po siya ng paraan upang ako po ay mapapunta po sa gawain ito po, mga minamahal. Alam niyo po, ginamit po ang aking beloved kong anak po, mga minamahal, na siya po ay may karamdaman gali sa kanyang buong katawan. Noon po, mga minamahal, dinala ko po ito sa pagamutan po, mga minamahal. Tunay na tumitingin na po, mga minamahal, specialist ng doktor na po, mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan. Puro pansamantalang kagalingan lamang po, mga minamahal, yung natamo ng aking mahal kong anak. Alam niyo po, mga minamahal, ginawa ko po lahat ng kaparaanan na tinuro po sa akin upang gumaling lang po ang aking beloved kong anak. Ngunit bigo po ako, mga minamahal. Isang araw po, mga minamahal, na naalala ko po, mga minamahal, ang isang kapatiran po sa dako po ng Manila na talagang lagi po akong lagi po akong hinahayuan po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sa mga panahon na yon, wala na po talaga kasi akong magawa kasi lahat ng mga ginawa ko po, mga minamahal, wala pong nangyari po, mga minamahal. Subalit, napakabait ng ating Diyos. Praise the Lord, amen. Dahil nung time na yun po ng mga minamahal, hallelujah, ako na po, mga minamahal, ang lumapit sa isang kapatiran na ito, na sumama po ako, mga minamahal, sa kanila, sa kanilang gawain. Dito po sa dako po ng dito po sa Marikina po, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, yung unang dalo ko po, mga minamahal, talagang dyan po, mga minamahal, ang grabing kagalakan ko po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, talagang grabe pong namangha po ako, mga minamahal, dahil first time ko pong makadalo sa mga ganitong gawain, dahil nakita ko po, mga minamahal, yung mga kapatiran pong mahabang buhok, yung mga damit po nila, mga minamahal, talagang tingin ko po, mga minamahal, ay para silang mga anghel po, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, nung habang ako po ay sinasalubong po, mga minamahal, na paupuin po ako sa crowd. Nandiyan po yung talagang hindi ko pa maintindihan, may paliwanag po yung nararamdaman ko sa aking sarili. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po yung papuring awit lang po, mga minamahal, bagamat hindi po ako nakakarinig ng mga ganong papuring awit. Talagang nandiyan po yung tagos po sa aking puso po, mga minamahal, hanggang sa yung mga patotoo po, mga minamahal, na ganito po, mga minamahal, na talagang nakinig po ako, mga minamahal, dahil mangha-mangha po ako sa mga patotoo ng mga kapatiran. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Dahil po, may mga nagpakinggan po ako ng patotoo na ang cancer po, mga minamahal, na tinanggihan na po ng hospital. That's right. Na sila po ay napabilang, sila po ay dumalo po sa banilang gawain ito. Andiyan na tinanggap nila ang bautismo sa tubig. Sa pangalan ng malapay ng Jesus, sila po ay pinapagaling ng malapay. Praise the Lord, amen. Alam niyo, pati na yung kitong po, mga minamahal, yung nakita yung kanyang daliri po, mga minamahal, ito po, put-put na po, mga minamahal, nasa kitong po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, tunay na talaga, sabi ko, grabe, sabi ko. Kaya alam niyo, mga minamahal, nung matapos na po ang gawain, noong patanggapin na po ang lahat ng mga baguhan, alam niyo, mga minamahal, ansan na tumanggap po ako, mga minamahal, hallelujah, na tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon bilang Diyos at Hari ng aking buhay, tagapagligtas. Alam niyo, pagkatapos ng banal na gawain,
tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo mga minamahal, patuloy po ako dumalo sa mga gawain ito po, mga minamahal, dahil grabe pong nararamdaman kong presensya ng mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, wala pa po ako isang buwan na dumadalo. Nung makita ko po mga minamahal, yung aking beloved kong anak, yung sa kanyang karamdamang galis mula ulo hanggang sa talampakan, wala kang mahahawakan, puro galis yan mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, saan pong pinagaling ng mahal na Panginoon? Praise the Lord. Amen. Alam niyo po, nagpatuloy po akong dumalo po sa pananagawain ito. Dati po mga minamahal, meron po akong karamdaman na mula po nung pagkabata ko po, mga minamahal, mahina po ang aking baga po noon. Mula nung ako pinabautisman sa tubig sa pangalan naman ng Panginoon Hesus, sa kahabagan po, sa bungat panalangin po ng ating mga Pastor Wilde Estrada Almeida, yung karamdaman kong yun, mga minamahal, ito pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At alam niyo rin po, mga minamahal, sa patuloy ko pong pagdalo po, andyan po mga minamahal na dati-dati po mga minamahal talagang grabe po yung mga pag-uugali kung hindi ko po ito maalis-alis po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawaang ito po, tunay po na sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, yung mga pag-uugali ko po mga minamahal na nansan yung pagmumura po mga minamahal, nansan din po yung hindi rin po ako nagpapasakop sa aking beloved husband. Ngunit tunay po mga minamahal, sa kabagan ng mga Panginoon, ako po'y binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya din po mga minamahal, nansan yung mga himala na pinakita ng mahal na Panginoong Jesus sa aking buhay. Dahil po mga minamahal, 2004 po mga minamahal, naranasan ko po yung grabing himala dahil ako po'y nakunan po mga minamahal. Ansan po mga minamahal, isang linggo po akong nag-bleeding po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Na talaga po mga minamahal, hallelujah. Bagamat nararamdaman ko po yun mga minamahal, ansan po mga minamahal na hindi ko po ito sinabi sa aking beloved husband dahil alam ko dadalhin po ako sa hospital po mga minamahal. Ako pinanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ako po mga minamahal, nagtiwala. Hallelujah. Nanalangin, nagpuri, dumalo sa banal na gawain po mga minamahal. Tunay mga minamahal. Hallelujah. Napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Dahil po mga minamahal, ansan po na hindi po ako nagparas po mga minamahal, hindi po ako nagpapunta sa hospital, ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat yung pitos po mga minamahal, bulok na po sa aking sinapupunan, ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang nagpalabas po ito mga minamahal. Hallelujah. Tunay ang ating Diyos. Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal. Alam niya mga minamahal, sunod po mga minamahal. Yung aking anak po mga minamahal, siya po'y bata pa po. 2 years old, mahigit po mga minamahal. Siya po ay nakuryente po mga minamahal sa isang wildingan po sa amin. Hallelujah. Alam niya mga minamahal, napakabait ng mahal na Jesus. Hallelujah. Dahil sabi ng may-ari ng wildingan, sabi niya, yung anak mo nakakuryente, sabi niya po mga minamahal. Pagtingin ko po mga minamahal, yung aking anak, nangingisay na po mga minamahal. Alam niya mga minamahal, wala pa ako ibang nasampit. Hallelujah. Katagang, hallelujah, Jesus name, hallelujah, praise the Lord. Sabi ko, noong kinuha ko po yung bata po mga minamahal, pagsampit ko yung katagang yan, nabitawan niya po yung kuryente po mga minamahal na nakahawak siya. Kami po mga minamahal na palahod na dalawa. Talaga na sana niligtas po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, ang sabi ng may-ari ng wildingan, totoong buhay ang Diyos mo, sabi niya. Alam mo, sabi niya,
iniisip ko, 2 buhay sanang nawala, sabi niya. Dahil kitang-kita ko, sabi niya sa akin, totoo nga, napakabuti ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen. Papasalamat ako sa pinakamamahal ng Jesus dahil sa mga himalang yan. Yan po yung nagpapatatag sa aking pananampalataya. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa lahat ng mga biyaya at pagpapala niya po. Napakaraming mga patutuo, pero po, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa mga biyaya at pagpapala niya po, na patuloy din po ako ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa pinansyal, material, pisikal, lalitigit ang pagpapalang espiritual. Kaya ang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you man sa pinagparang patutunan yan at tunay nga po mga grabing himala na yan. Amen. Amen. At kung talagang titignan natin mga minamahal, paano hindi madidisgrasya ang ating mga kapatid sa yung fetus mga minamahal na patay na, bulok na, nasa kanyang loob ng kanyang sinapon ng mga minamahal. Siguradong malalason ang kanyang katawan. Amen. Ngunit nung siya po mga minamahal nagtiwala, dumalo nga. Magamat hindi maganda ang nararamdaman ay nagtiwala sa Diyos. Dumalo pa rin mga minamahal. Pagdating dito mga minamahal, ipinakita ng Diyos ang himala. Lumabas yung naagnas sa pitos mga minamahal. At siya po mga minamahal ay talagang pinag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan po tunay nga mga minamahal na talagang tanging Diyos ang makagagawa. Amen? Yung sinasabi niya, cancer nga, pinagagaling. Amen? Yung mga simpleng mga karamdaman ay talagang napakadali na lang para sa ating mahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At narito na po, tuloy-tuloy na po ating ibinibigay mo pagkatapos sa ating beloved Brother Aji Rosario sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po sundan ng ating beloved Sister Vivian Labuga. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagbuhalhati at parangal at ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon ng ating inalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors, and beloved elder. Isang magpapalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus po. Dahil po nung naglalakad po ko ay may bigla pong tumalok po sa akin na lalaki at hindi ko po alam na natumba na po at saka at may masakit na po ang aking kamay. At doon na po at may napilayan na po ako doon mga minamahal. Sa sobrang sakit po ay nilaalayan po ako ng aking klase at punta po kami sa classroom po upang tingnan ang aking kamay. At sinabi po niya ay namamaga ang aking kamay po. At sa aking patuloy na pagdalo, ang aking kamay ay pinagaling ng ating pinakamahal. Praise the Lord, amen. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal Jesus na ako po ay binibigyan ng kalakasan at pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamahal Jesus na sa mga biyaya po na sa mga pang-araw-araw na pangailangan namin po. At pinapasalamatan ko po ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng kapapala, material, physical at higit sa papapala spiritual. Hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
God bless you mga kapatid. At ano nga po mga minamahal sa kanyang kabataan ay talagang pinagpala ng lubos ng ating mahal na Panginoon. At talagang glory to God lang. Amen. At ginagamit ang kanyang talento at nagpapasakop sa ating mahal na Panginoon. At kung lahat ng kabataan mga minamahal ay talagang matutong maglingkod sa Diyos, ay talagang walang problema sana sa ating pong punang ginagalawan. Amen. Ngunit dahil sa ginagawa lang taken for granted ang paglilingkod sa Diyos to them, parang hindi mahalaga. Amen? Pero kaya yan ang dahilan kung bakit hindi nauubusan ng problema ang ating minamahal na gobyerno. Ngunit kung malaman lang nila ang totoong solusyon kung papaanong ang isang tao ay baguhin ng mahal na Panginoon, makikita nila mga katotohanan na sa Diyos lamang, sa mahal na Panginoong Diyos lamang ang tunay na pagbabago. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng gising na gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkaton sa ating mga kapatid, ating beloved sister Bibian Labuga sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po'y sundan ng ating beloved brother Ariel Alonzo. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Pinakamataas nga pagpasalamat at lamang sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. O dubling pagtahod sa atong ginagalang na mahal na pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Uban sa atong assistant pastora Lina C. Almeida. Kauban sa iyang mga kanakan. Hallelujah. Labi na sa atong ordained preacher o sa atong mga worker o sa tanang mga magbubuhat. Hallelujah. Buntag ka natong tanan. Hallelujah. Amen. Ako pasalamat sa atong buhi nga Dios, mga igsoon. Nakaabot ko dirin dapita, mga igsoon. Hallelujah. O pasensya na mo nga, dili ko kayo ka litok og Tagalog, ka salita og Tagalog, kay gikan ko sa Ormoc. Hallelujah. Nagpasalamat ko sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Nga usa ko nga nakatestify diri sa San Carlos, Pangasinan. Hallelujah. Ada ko kay pasalamat sa tumbuhi nga Dios, mga igsoon. Hallelujah. Sa akong kinabuhi. Hallelujah. Giyon sa ko pagbago sa tumbuhi nga Dios. Hallelujah. Tinuod, mga igsoon. Hallelujah. Sa ko ka UPC sa una, mga igsoon. Hallelujah. Apan kining Jesus Miracle Crusade nabati ni namo sa radyo program sa DYKC sa una, mga igsoon. Hallelujah. Pero diri mi napunta sa UPC. Hallelujah. Tungod kay ang buluhaton sa Ormoc sa una, mga igsoon, wala pa mi kahibaw di into dapita, mga igsoon. Pero among gipangita ang Miracle Crusade nakita namo na sa Salvation, Ormoc City. Hallelujah. Mao to, mga igsoon, nga nakadalumi, nakasimba mi nga to sa hallelujah sa simbahan. Hallelujah sa Jesus Miracle Crusade. Apan nagduha-duha ko, mga igsoon, kay sa mga testimony, mga igsoon. Hallelujah. Kulang ko pagtuo, mga igsoon, kay sa UPC, mga igsoon, mudagan yung doktor. Hallelujah. Apan napamatud-an ako, mga igsoon, sa akong kinabuhi. Hallelujah. Hallelujah. Dihay siyempre layo kayo ang among balay, mga igsoon, to ami sa bukid, bundok, mga igsoon. Hallelujah. Dili mi makadali-dali sa pagsimba. Hallelujah. Sa syudad, kay tungod kay layo kayo ang among gipuy-an. Hallelujah. Mao to, mga igsoon. Hallelujah. Among gibuhat, mga igsoon, dito rami nagdaig sa among balay. Hallelujah. Abi ninyo, mga igsoon, wa na himaot ang Ginoo, mga igsoon, sa among gibuhat. Hallelujah. Ang among anak, mga igsoon. Hallelujah. Kini, mga igsoon, gihilantan. Hallelujah. Tapos so kakalibang, mga igsoon. Hallelujah. O wa na ko nabantay, mga igsoon, nga nikalit lang ang bata o kumbulsyon. Tapos ninlagom. Hallelujah. Nangingitim. Tapos hallelujah. Bigla lang na wala ng buhay, mga igsoon. Hallelujah. Nakita na ko, mga igsoon, mo to akong doon namin mga kaigsoon na sad nga kauban na mugdaig dito sa among balay. Hallelujah. Naki-join sa pagdaig sa tumbuhi nga Dios. Hallelujah. Nakita nila, mga igsoon. Hallelujah. Nga ang akong anak wala na.
patay na mga igsoon. Mao to ang magitabang, ang gi-rebuke bisan pag usaon na mag-rebuke mga igsoon. Hallelujah. Wala gyud ni balik ang kinabuhi sa bata. Hallelujah. Alas 9 sa buntag mga igsoon, mapagipagsugod na mo sa pagdaig sa tubuhi nga Dios. Hallelujah. Nikalit lang ang bata, wala na kinabuhi. Hallelujah. Nagsigimighang nga mubalik ang kinabuhi sa bata. Panwa gyud ni mga igsoon. Hallelujah. O mga igsoon, ingon na mga silingan. Hallelujah. Ay na ninyong hilabti inyong anak. Hallelujah. Kay luoy kaayo. Hallelujah. Bata para ba na? Hallelujah. 6 anyos pagod akong anak mga igsoon. Hallelujah. O hallelujah. Apan wa jud ko kawadig paglaom mga igsoon. Hallelujah. Nag-adian ako mga igsoon. Hallelujah. Kami mag-asawa ni surrender mi sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Nangayig pasaylo niluhod mi. Hallelujah. Nangayig tabang sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Niingon mi. Ingon si Malapastor. Hallelujah. Luyo sa kalisod. Hallelujah. Sampitan ninyo ang Ginoo. Hallelujah. O tumayag suon. Luhod mi. Nangayig pasaylo sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Dugay kayo ni Abo, ni balik ang kinabuhi sa bata, Maikson. Amen. Praise the Lord. Nagdaig mi sa Ginoo. Hallelujah. Alas 9, ni balik ang kinabuhi sa bata, alauna sa hapon. Praise the Lord. Hallelujah. Wa ko kasabot ako sa akong gibati, Maikson. Hallelujah. Sa diha pagbalik sa kinabuhi sa bata, Maikson. Among girebuke. Hallelujah. Nagdaig mi pagkahuman, among girebuke gihoy pa namo ang baba sa bata, among gihingila ng espiritu sa kamatayon. Nguto pag katulog yun na mo huipi ang baba sa bata, lawom kaayo ang tingog sa bata, maigsuon, ni siyagit gud siyag ni ingon, Ma! Hallelujah! Mauto ni Ginoo! Salamat! Kibalik ni mo ang kinabuhi sa kong anak. Hallelujah! Wa mi kasabot sa among gibuhat, maigsoon, mauto gidali na magdala ang bata. Ingon ang mga silingan, dadaan ninyo hospital. Apan ang akong desisyon, diretso gyud mig simbahan. Dito mi mga igsoon, among gidala sa simbahan, hantod karon ang akong anak buhi. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ang edad sa akong anak, hallelujah, 30 anyos na mga igsoon. Hallelujah. Mahinungdan nga na ako diri sa San Carlos, kaya na diri siya nakapagpangasawa sa San Carlos. Nagpasalamat ko sa tumbuhi nga Dios. Hallelujah. Nga ang Ginoo, hallelujah, buhi. Ug pamatud-an ako nga ang Dios Praise the Jesus Lord. Miracle Crusade usa ka buhi nga atong gialagaran. Hallelujah. Dili ni basta-basta nga ang kinabuhi sa tao mubalik. Hallelujah. Uban pa na wala na, gilubong na. Apan nagpasalamat ko sa atong buhi nga Dios. Hantod karon nga akong anak usa ka dakong buhi nga gihatagan og hallelujah, milagro sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Hallelujah. Kaduha mga igsoon, ang akong kinabuhi mga igsoon. Hallelujah. Na ako'y sakit nga ulcer mga igsoon, gikan pa sa akong pagkabata. Hallelujah. Hantod nga nanganak ko mga igsoon. Hallelujah. Apan ang akong ulcer nagpadayon ka Diyo mga igsoon, mga ko hospital kay dili ko lakaw, dili na ko kakaon tungod sa kasakit sa akong tiyan. Hallelujah. Nihubag ang akong atay ang istorya sa doktor. Hallelujah. Nga ila kong operahan kay ang akong atay hubag na kaayo. Ang akong abdo ni awas. Hallelujah. Mao to mga igsoon. Hallelujah. Ang akong tatay, hallelujah, usa ka worker sa Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Mao to mga igsoon, ingon ang akong ginikanan. Hallelujah. Kung daduna nimo ang imong asawa ngadto sa simbahan, ako kuyugan ta mo. Pero kung dadun niyo sa hospital, di gyud ko mokuyog ninyo. Mao to niingon ang akong bana mga igsoon. Hallelujah. Sige, tay, dadon na mong simbahan. Pag abot na ko simbahan, may igsuno ako'y kamalay-malay. Praise the Lord. Hallelujah. Tungod ka din ako kaon. Mukaon ko sa kakutsara, dubli-dubli ako isuka. Nagsukad ako og dugo mga igsuon tungod sa akong ulcer nga acute ulcer na ang akong gibati mga igsuon. Hallelujah.
butot balat ang akong lawas mga igsoon. Apan pag-abot na magsimbahan overnight mga igsoon, hallelujah. Yan hibulong ko mga igsoon, hallelujah. Grabing pawis, dubli-dubli ang ilag sige silag ilis sa akong lawas, hallelujah. O ito mga igsoon, mga alas 10 sa gabi, hallelujah, sa mga pagdaig. Diha lang sa mga pagdaig, nangayo na kog luto mga igsoon, mukaon ako mga igsoon, hallelujah. Praise the Lord, Mukaon ako amen. mga igsoon, hallelujah, makadaig na ko sa atong buhi nga Dios, hallelujah. Hallelujah, hantod karon mga igsoon, wa na gyud ni balik ang akong sakit nga ulcer, hallelujah. Amen. Dako kay kog pasalamat sa atong buhi nga Dios, hallelujah. Tungod sa kaayo nga iyang gibuhat sa among kinabuhi, hallelujah, hantod karon. Hallelujah, ako siyang ginaday, ginasimba. Hallelujah, sa espiritu ug kamatuoran. Hallelujah. Pasalamatan ako ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Sa spiritual, financial, ug physical, labaw na sa tanan ang atong buhi nga Dios nga akong gialagaran. Dungog og himaya iya lamang sa atong buhi nga Dios. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Ang ating po mga kapatid ay taga Ormoc, Leyte. Amen. Amen. At talagang Bisaya talaga. Amen. At kung aking base sa aking pong naunawaan ay yung kanya pong mahal na anak ay nagkaroon po siya ng sakit na talagang nagsukaan, nag-LBM po mga minamahal. Alam po yan, tawag sa atin sa Pangasinan, Eltor. Amen. Delikado yon, madidehydrate ka. Nangyari sa ating mga kapatid, yung kanyang mahal na anak ay dahil sa kanyang karamdaman niyon, siya po mga minamahal ay binawian ng buhay. Amen? Amen? Pero nung nagtawag ng mga magkakandilihan sa mga minamahal, ang kanyang mahal na anak na patay na, binuhay ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapuri-puri ang ating mahal na Panginoon. Yung kanyang ulcer, amen, sabihin niya, dumudugo, grabe. Ngunit nung siya po mga minamahal naglingkod, patuloy mga minamahal, sabi niya ngayon, wala na akong ulcer. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Ang Diyos noon, ngayon at magpakailanman, hindi po siya nagbabago. Makapangyarihan at gumagawa siya ng himala. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Amen? Narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved brother Ariel Alonso sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po'y sundan ng ating pong beloved Sister Jonilyn Milan. Amen. Praise the Lord. Kung may oras pa po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at paparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina Coman Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, and beloved brethren and visitors. Ako ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako ay nabigyan ng pagkakataon upang i-share kung mga kamangamangang ginawa sa akin ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maalala ko po na habang nagbubulay-bulay sa mga kamangamangang ginawa sa akin ng pinakamamahal na Panginoon Jesus, naalala ko na ako'y pinaghimalaan niya nung ako po ay grade 10, na nung grade 10 po ako, andun na lagi po akong hindi sa pagtataas sa sarili, lagi po akong nagdarasal at nagbabasa ng Biblia. Bagamat nung time na ako po ay dahil sa rush na sa daming ginagawa sa school, doon po ay natigil po yung pagdarasal ko at pagbabasa ng Biblia. Hanggang sa isang araw na lamang po ay habang nasa school po ako, bigla na lamang po sumagit yung ulo ko dito po sa banda sa may batok na una, hindi ko, hinayaan ko po muna dahil sa tingin ko po ay maalis din po hanggang sa ikalawang araw, hanggang doon na sa ikalawang araw, nadagdagan po yung pagsasakit ng ulo ko hanggang sa hindi ko na po makaya, hanggang sa ikatlong araw habang pauwi na po ako, hindi na po ako makapag-focus sa pag-aaral ko hanggang sa pag-uwi ko po, andun na sa sobrang sakit, andun na
na umiyak na po ako at hindi po alam ng mga magulang ko yun sapagkat wala po sila sa bahay nung araw na yun. At di ko na din po sinabi sapagkat ayaw ko din po sila na mag-alala. Andun na, habang nasa bahay ako, sobrang sakit, di na po ako makapag-focus hanggang sa, andun na pakiramdam ko yung, sasabog na po yung ulo ko, andun pakiramdam ko na parang katapusan ko na po. Bagamat andun na, habang nakayuko po ako dun sa lamesa po namin, nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, humingi ng kapatawaran sa mga pagkukulang ko po, na humingi po ako ng kapatawaran na andun na inilaan ko po lahat ng oras ko sa pag-aaral at hindi na po ako nakapagdarasal at hindi na po nakapagpapasalamat sa lahat ng biyaya. Andun na iniyak ko po, humingi po ako ng kapatawaran at hanggang doon po habang nananalangin po ako, nararamdaman ko na unti-unting nawawala yung karamdaman sa pananakit ng ulo ko. Amen. Praise the Lord. At gaya po sa atin, nung hindi pa po ako nakakilala sa gawain na ito, andun na walang kapayapaan ang puso't isipan ko, andun na kung kanino-kanino po ako sumasama hanggang sa napapabarkada po ako, hanggang natuto na po ako sa pag-vape. At andun na may time na isang beses na nakapagbarkada po ako at natry ko din pong uminom. Bagamat andun yung kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon Hesus na nung nakakilala po ako dito sa gawain na to, ayun ay kanyang inalis. Hallelujah, praise the Lord. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sapagkat may months din po, mga more than 3 months na hindi po ako nakadalo dito sa gawain, more than 3 months na hindi po ako nakadalo. Bagamat andun na ipinagdarasal ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na wag siyang magsawa sa akin sapagkat hindi ako nakakadalo. Andun na nang nakabalik po ako bago po church anniversary. Andun na pagkabalik ko po after ng church anniversary, andun na ginawa niya pa po akong choir. Hallelujah, praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sapagkat ako'y nakakadalo 3 times a week. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sapagkat ako ay ipinasa niya sa Praise the Lord, amen. Sa PSU. Andun na. Ako'y nagpapasalamat din po sa pagpapalang pisikal, pinansyal at lalong-lalo na po ang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po. Bago po ako magtapos, nais po naming alayan ang aming pinakamamahal. Praise the Lord, amen. Praise the Lord. Makalangit na awitin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord. Of the Lord is great and mighty, great and mighty is He. Spirit of the Lord is great and mighty, Spirit of the Lord is victory. The Spirit of the Lord is great and mighty, great and mighty is He. Great and mighty is He. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Beloved choir, please prepare. We are grateful heart, give thanks to the Holy One. Give thanks because His given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks with a grateful heart. Praise the Lord, praise the Lord. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I
lahat ng pagpupuri at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At dyan na po tatapos sa ating pagpakininawang buhay na patutuwa. Habang naganda, ating beloved choir, tayo muna tumayo, umawit tayo sa ating malapay noon. Praise the Lord. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, Zion of the Lord, and the city of the great King. Is Mount Zion, the side of the Lord, and the city of the great King. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Come on and shout from the mountaintop, claim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout from the mountaintop, From the mountains, proclaim it in the cities and streets. Glory! Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo naman samahan na po natin yung ating pumaminaman ng mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Jesus Finest Generation Choir.
What
Praise. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Puri po tayo lahat mga minamahal. Purihin natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Just Patuloy kong itataas ang kamay. O dahil ikaw ang Diyos na buhay. Sa gitna ng ganap na pag-iyon, lahat ng pagsubok ay bumaba. Patuloy
ay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. Ngunit salamat po sa iyong Espiritu na umaaling sa akin ng ito. Salamat sa dugo ng iyong kordero na nalusan sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. Thank you, I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I will express. Oh, I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I will express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mga Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Thank you so much. Maraming salamat sa ating mga Panginoon. Purihin ang Diyos, mga minamahal. Grabe. Napakabuti ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. At kung tayo po mga minamahal ay talagang wholeheartedly na tayo nagpuri sa ating mahal na Panginoon, talagang hindi ka uuwi na hindi ka pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Kung malakpak po tayo ng malakas, mga minamahal sa ating mahal na Panginoon, huwag pa po lahat muli, kapitulatan ng ating pumilabot ng preacher, bumabati sa magandang umaga sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo na dito sa overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito pinanguna po natin pong iginagalang, minamahal Evangelista, ating Balibot Evangelist Walde Estrada Almeda. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Sa ating po mga beloved viewers, magpatuloy lamang po kayo sapagkat tiyak kayo po pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. At we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents, the Lord. Of course, remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeda at ganun po sa ating po beloved Assistant Pastor Lina Cumuna Almeda. Sa ating mga beloved workers, a pleasant morning. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At tayo dadako mga minamahal sa pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating kasabong bahagi at mga handog. Napakahalaga po sapagkat kinakailangan ating pong ipaalam lalo sa ating pong mga minamahal na mga kababayan ang kahalagaan kung paano ba tayo makalaya doon sa tinatawag nating mga ating daladalahin. Even from the time na tayo po mga minamahal ay hindi pa nakakilala sa ating mahal na Panginoon, talagang dala na natin ang mga bagay na ito because hindi natin nalalaman ang susi ng pagpapala. Amen? Kung tayo po mga minamahal, atin lang malaman ito at pagkatapos nating malaman ay ating masunod ang mga salitang ito ng ating mahal na Panginoon. Tiyak, tayo po ay lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Narito mo, sabi dito sa Karatang Hagay, Kabanata 1, talatay 6-7. Sabi diyan, kayo'y nagasik ng marami at nagsisiani ng kaunti. Kayo'y nagsikain, ngunit hindi kayo nagkaroon ng kaustuhan. Kayo'y nagsisinom, ngunit hindi kayo nangapapatirang uhaw. Kayo'y ng mga nanamit, ngunit walang mainit. At yaong kumikita ng pinag-arawan ay kumikita ng pinag-arawan upang ilagay sa supot na may mga butas. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo.
gunitain ninyo ang inyong mga lakad. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Marami pong mga Kristiyano, mga minamahal, na talagang ang araw ginagawa nilang gabi, gabi ginagawa nilang araw. Para lang kumita at makapag-ipon ng malaking halaga para sa kanilang kinabukasan, as what they all know. Amen? Ngunit, hindi nila alam ang totoong formula ng ating mahal na Panginoon kung paano pagpalain ang kaniyang mga anak. Kaya yan ang dahilan kung bakit ang sabi ng talata dito, mga minamahal, kayo nagasik ng marami, ngunit nagsisiani kayo ng kaunti. So, ibig sabihin, grabing puhunan, pero walang bumabalik. Amen. Ngunit hindi kayo nagkaroon ng kayo nagsikay, ngunit hindi kayo nagkaroon ng kaustuhan. Kain ng kain, pero hindi ka nabubusog. Kayo'y nagsisinom, ngunit hindi kayo nangapapatirang uhaw. Kayo nangananamit, ngunit walang main. Ibig sabihin, there is no satisfaction of your lives sa buhay ng Kristiyanong hindi marunong magtapat o hindi alam ang susi ng pagpapala sa pamagitan ng pagtatapat. At yan po mga minamahal ang itunuro sa atin ng ating mahal na pastor, ating beloved evangelist Will Estrada Almeda. Para mabuksan ng Diyos ang dungawan sa langit, ay kailangan ibigay natin sa ating mahal na Panginoon, sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon, ang 10 bahagi at mga handog. Kagaya ng sinabi ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 12. Sabi diyan, mula ng karawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo. Ngunit sinasabi, sa ano ka namin nananakawan? Sa mga 10 bahagi at sa mga handog. Putulin muna natin dyan, mga minamahal. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, pag tayo po hindi nagbibigay ng 10 bahagi at handog, tayo nagkakasala sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? It is very clear. Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 8-9. Kung titignan niyan, mga minamahal. Hindi po ako nagsabi niyan. Parating sinasabi ng talata, sabi ng Panginoon na mahugbo. Hindi sinabing, sabi ng beloved preacher, hindi sinabing, sabi ng mahal na pastor. Hindi sinabi yun. Kundi sabi diyan, lahat ng talatang ating nabasa, sinasabi diyan, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So kapag ang Diyos ang nagsalita, mga minamahal, ito'y katotohanan ng katotohanan. Amen? Amen? Kung ang nagsabi sana ay tao, pwede mong hindi paniwalaan. Pero ito'y sabi ng Panginoon na mahukbo. At pag sinabing Panginoon na mahukbo, walang iba kundi ang Diyos na may likha ng langit at lupa. Amen? Ano ba yung 10 bahagi? Ano ba yung handog? Ang sabi ng talata, mga minamahal, 10 bahagi. Sa lahat ng pagpapalang meron tayo. As sinabi ng Ecclesiastes 5:19, ang lahat ng pagpapalang meron tayo galing sa ating mahal na Panginoon. Maging ikaw ay hindi pa Kristiyano o ikaw ay Kristiyano na. Basta tayo po mga minamahal ay nasabing pinagpala ng mahal na Panginoon, nandoon natatanggap natin ng mga pagpapala ito, whether it is financial na pagpapala, nandoon din mga minamahal yung ating health. Amen? Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, ang bagay na ito, lahat ng tatanggapin mo, sweldo man yan, maging yan ay padala ng iyong mahal sa buhay, galing abroad, o yan ay napulot mo sa daan, o ikaw mga minamahal ay mayroong anihin, yung 10 bahagi diyan at handog ay para sa mahal na Panginoon. Yung mga bunga ng iyong mga hayupan, mga kung sakali mga minamahal, umani kayo ng 10 kaban, magkano 10 bahagi handog diyan. Amen? Nanganak ang baboy mo ng 12, magkano 10 bahagi handog diyan. Dahil ang sabi ng Biblia, lahat ng 10 bahagi, mga minamahal, ay sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng Ecclesiastes, Kabanata 5, talatay 19, bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. So hindi sinabing bawat Kristiyano. Ang sabi niya, bawat tao. So whether you are a Christian or not, basta ikaw ay tao,
Diyos ang nagbibigay ng pagpapala sa iyo. Amen. Lahat magsabing amen. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, binigyan ng kapangyarihan kumain niyon at kumuha ng kanyang bahagi. Bakit hindi sinabi ng talata, mga minamahal, na binigyan ka pa kumain at kunin lahat? Ba't sinabi niya kunin mo lang ang bahagi? Dahil sa bawat ikasampung bahagi o bawat pagpapala na meron tayo, ay may bahagi ang mahal na Panginoon. Yung portion niya. At yan, mga minamahal, tinatawag nating ikasampung bahagi at mga handog. Lahat po yung nakaunaway pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ibig sabihin, mga minamahal, ikasampung bahagi, ito yung tinatawag nating tithes. 10% of all the blessings that we receive from our God, whether that is of everything na pinagagalingan ng ating mga pagpapala, ay ikasampung bahagi, banal sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Sinabi ng Leviticus 27:30. Amen. Pero mayroon tayong tinatawag na handog. Ano ba yung tinatawag na handog, mga minamahal? Tinanong ng mga anak ng Diyos ang mga pastor. Mga pastor, ang kasampung bahagi namin, 10 tithes namin, 10%. Magkano naman ang aming yung handog? Sabi ng mga pastor, tapatan mo ang iyong kasampung bahagi. Doon nagsimula yung Jesus Miracle Crusade International Ministry standard of giving na 20%. So, ibig sabihin, kasampung bahagi mo, 10%, yung handog mo, another 10%. For example, ikaw ay pinagpala ng 1,000 times 0.2. Amen. So, that is 200. Bigay mo sa mahal na Panginoon. Amen. Kung pinagpala ka ng 100, may nagbigay sa iyo 100 times 0.2, 20. Itabi mo kaagad. Amen. Nakapulot ka ng 10 piso times 0.2, 2 pesos. Tabi mo kaagad. Pagdating ng Miyerkules, banal na gawain, dala mo yan. Iaalay mo yan. Sabi ng talatang 10 doon sa ating unang talata na basa, Malakias, Kabanata 3, talatay 10, mga minamahal. Sabi niya, dalhin nyo ang kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin nyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya tinawag ang pagbibigay, mga minamahal, na susi ng pagpapala. Dahil sinabi mismo ng mahal na Panginoong Isus, na sabi niya, subukin mo ako sa bagay na ito. Kung di ko bubuksan, dungawan sa langit at iulog ko sa iyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Hindi tao nagsabi niyan, kundi ang ating mahal na Panginoon. So ano pang hinihintay mo, kapatid? Amen? Kung sabi ng talata, ba, minamahal, ikaw ay kumakain pero hindi ka nabubusog. Ikaw ay kumikita ng pinag-arawan pero nilalagay mo sa bulsa na may butas. Dahil walang naiiwan kasi hindi natin nakaganap ang palatuntunan ng Diyos patungkol sa pagbibigay. Ngunit ang sabi ng Biblia, kung ikaw ay gaganap nito, pagkatapos mo mapakinggan, gaganapin mo. Kasapong bakit 20% lang yan, mga minamahal. Bigay mo. Amen? Alam ko, mahalaga yan. Kung ikaw ay talagang pambayad kuryente, pambaon ng mga anak mo. Pero ang sa Diyos ay sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi nga, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unahin mo ang mahal na Panginoon. Huwag mong problemahin. Alam kong kukulangin ka doon sa gagamitin mo pang araw-araw. Diyos ang magpuprovide. Bubuksan niyang dungawan sa langit, ihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Amen? Amen? Ay kung magpala ang mahal na Panginoon, maniwala ka sa hindi, ay talagang mamumutik-tik talaga ang grabing pagpapala. Sabi ng talata, siksik, liglig at umaapaw ang pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, kapag tayo po bawat banal na gawain, for example, ngayon, tapos na. Amen. Dala na natin ngayon. Pagdating ng Sabado, may natanggap ka. Linggo, dala mo uli yan. Amen. Pagkatapos ng linggo, mga minamahal, Lunes, Martes, kapag may natanggap ka, ipunin mo uli, dalhin mo ng Miyerkules. Kasi sabi nun, dalhin mo ay kasamang bahagi sa kamahaling ng malapay. Hindi na sinabing, ipadala mo. Kung minsan nakakarating, kasamang bahagi, pero yung nagbibigay kasama hindi makakarating. Mas mahalaga yung kaluluwang nagtatapat, mga minamahal.
kaparaanan ng Diyos, ibigay ang mga pagpapalang ito sa iyo upang uminit ka. Dahil sa iyong pagdala sa mahal na Panginoon, yung presensya mo, nararamdaman mo banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Ang nais na mahal na Panginoon, kasama mo na lumalapit na may pagtatapat ang bawat Kristiyano na pinagpala ng ating Diyos na buhay. Amen? Amen? Kaya kinakailangan mga minamahal, kung ako sa atin mga minamahal na medyo nagmamatigas pa. Amen? For so long years, na tayo na po mga minamahal ay talagang pinapaalalahanan parati ng Diyos na talagang kinakailangan tayo po magtapat sa bagay nito dahil gusto-gusto tayong tulungan ng mahal na Panginoon. Pero dahil sa tigas ng ating puso, walang kawalan ng pananampalataya. Hindi tayo titiwala sa salita ng Diyos. Paano kung wala? Paano kung hindi totoo? Paano nagdududa tayo sa salita ng mahal na Panginoon? Amen? Tapos sasabihin mo, ikaw ay mananampalataya. Kung ang totoong mananampalataya, mga minamahal, bawat salita ng Diyos, pinaniniwalaan at pinananampalatayanan. At kapag ating ginawap yan, ang pangako ng Diyos, darating yung mga himala, mga bagay na hindi mo may papaliwanag. Yan ay dahil ang Diyos ang gumagawa ng mga himala. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Napakabilis ng oras at tayo po mga minamahal dadako sa panalangin ng ating pong pangunahan po tayo ng ating pong mga kapatid, ating pong beloved Elder Brother Romy Benitez. Amen. Praise the Lord. Upang ito po basbasan ng ating mga lapayin. Tayo natin dumalahin mga minamahal. Amen.
Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo lahat tumayo. Tayo lahat tumayo, mga minamahal, bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin ng ating pong minamahal na mga oral, ating beloved elder, Brother June Dumondon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you, beloved elder. Father Jupin Perel, po yung nagbigilang Diyos. Tayo pong lahat ay manalangin para po sa ating pong paikinin ng mga salita ng ating pinamamahal na Panginoon. Dakilang mapagpalang Ama, Diyos na sa langit, Ama naming banal, mahal na Panginoon si Kristo, Diyos. Narito po kami, mahal na Panginoon, sa mahalagang bahagi, mahal na Panginoon. Ang paikinig po namin, O Diyos, ng banal na salita, mahal na Panginoon. O Diyos, bago pong lahat, kami po dumudok sa trempiyay sa kalangitan. Umingin kami, O Diyos, na iyong malahabag, mahal na Panginoon, sa ganamang pagpapala. Minsan pa, O Diyos, hallelujah. Linisin mo po ang bawat puso ng bag sa amin, mahal na Panginoon, lahat mo namin nagawang kalikuan, pagkakasala, pagsalangsang, mahal na Panginoon. Igawad mo po, Diyos, ang sagana mong pagpapatawad. Linisin mo po kami, ugasan, iba na dugo ng mga kuskus na Kalbaryo. At mahal na Panginoon, hallelujah, sa masandaling ito, mahal na Panginoon, sa aming paikinig, may banal na salita, mahal na Panginoon, hallelujah. Minsan ang mahal na Panginoon, hallelujah. Mas basa mo po, Diyos, kumilos kami sa aming kalagitnaan. Ikaw magbigay ng karunungan, talino nagmumula sa iyo, mahal na Panginoon. Hipuin po ang aking bibig, mahal na Panginoon, sa pagkatala ng mensahe ng kaligtasan, mahal na Panginoon. Ang bawat nakikinig, mahal na Panginoon, iba na salita. Naway ito, Diyos, hindi lamang po sila nakapakinig, kundi po, mahal na Panginoon, hallelujah. Sila po yung tagatupad, mahal na Panginoon, iba nakalooban. Pagpalain mo kami sa umagang ito, mahal na Panginoon, kami sinasaway. Ang lahat ng uri ng ganawa ng kaaway, di mo hindrances. In the name of Jesus, to the beloved evangelist, Pastor Estrada. Amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Purihin po rin Diyos. Bago po tayo dumaka po sa ating pong pag-aaral ng banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, ako po yung nagpapabot ng pinakadakilang pagpupuri, pagpapasalamat, pagluwalhati, pagpaparangal, katas-taasan. Ang pagpupuri ay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang at aking inaalala ang mga mabubuting aral na iniwan po sa atin ng ating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Ang ganoon din po sa ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, ating beloved Mama Dir. At ganoon din po mga minamahal ko ang pagbati po ng magandang umaga sa ating pong mga Almeida family, Almeida children, sa kanila pong mga manugang at apo. Purihin po ating dakilang Diyos. At ganoon din po mga minamahal, aking pinapabot din po mga minamahal ang pagbati po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, sa kanyang beloved daughter, Ate Bynes Nir, sa lahat po ng mga magagawa sa noon, sa mga awit, at sa mga kapatiran po natin, mga datihan baguhan, at ganoon din po mga minamahal ko sa lahat po ng mga taga-subaybay sa umagang ito ng ating webcast sa YouTube at Facebook, saan po naabot ang ating balagawain, Luzon, Visayas at Mindanao, sa ibayong dagat po ito ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po mga minamahal ko ay makakapakinig ng banal na mensahe, ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, at ating pong ihanda ang ating pong mga banal na kasulatan na kung saan mga minamahal, dapat pong bawat sa atin mga minamahal ko ay magkaroon po tayo ng banal na kasulatan, ang Biblia, sapagkat ito po mga minamahal ko ang mapa natin upang tayo po ay makasunod at makarating po sa langit na kung saan itong pinangako ng Diyos para sa ating lahat. Purihin natin dakilang Diyos. At sa umagang ito mga minamahal ko, ating pong mapag-aaralan ng ating pong tema, ang ating pong paksa. Isulat po natin, the difference between the old covenant of law and the new covenant of grace. Ito po mga minamahal ko, kung tayo po mga minamahal ko ay nagbabasa ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang Biblia, nandito po yung lumang tipan, pakikipagtipan ng Diyos, at yung bagong pakikipagtipan ng ating pinakamamahal na Panginoon, upang tayo po ay makasunod, tayo po mga minamahal ko ay magkaroon ng kaligtasan sa pamamagitan po ng ating pagsunod.
Sa lahat po na nakakaintindi kung bakit po sinulat, mga minamahal, ang banal na kasulatan, ang Old Testament sa kayong New Testament, mga minamahal, ito po yung lumang pagkikipagtipan ng Diyos sa mga lingkod niya at sa ganoon din po sa bagong pagkikipagtipan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang tawag po diyan, mga minamahal ko, the dispensation of law and the dispensation. Ibig sabihin ng dispensation, mga minamahal ko, ito po ay system of order. Pangalawa po, ito po ay forms of government or organization of a nation, mga minamahal. Sa dispensation of law, mga minamahal ko, ito po ay naisabatas. Ito po ay na-implement, mga minamahal, sa pamamagitan ng lingkod ng ating pinakamamahal na Panginoon, si Moses. At ang kautusan, mga minamahal, ng Old Covenant of Law ng ating dakilang Diyos, ito po ay nagtatapos sa panahon po, mga minamahal, ni Juan Bautista. So, mga minamahal, sa pagkabuhay na maguli ng ating pinakamamahal na Panginoon, siya po ay nakatawang tao. Tayo po ay nakatanggap ng pagpapala, ang dakilang pag-ibig ng Diyos. Ito po yung biyaya sa ating kapanahonan. Ito po ngayon ang dispensation of grace. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At ating pong pambungad na talata. Buksan po natin ang aklat po ng Jeremiah chapter 31 verse 31 to 34. Isunod po natin ang aklat ng 1 Kapitulo 1, ang talata po ay 17. Purihin po natin dakilang. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Jeremiah, Kabanata 31, talata 31 hanggang 34, ganito po ang pagkasabi. Narito, ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoon, na ako'y magkikipagtipan ng panibago sa sangbahayan ni Israel at sa sangbahayan ni Huda. Hindi ayon sa tipan na ipinakipagtipan ko sa kanilang mga magulang sa araw na aking kinuha sila sa pamamagitan ng kamay upang ilabas sila sa lupain ng Ehipto, na ang aking tipan ay kanilang sinira, bagaman ako'y asawa nila, sabi ng Panginoon. Kundi ito ang tipan na aking ipinagkikipagtipan sa sangbahayan ni Israel. Pagkatapos ng mga araw na yaon, sinabi ng Panginoon, aking itatala ang aking kautusan sa kanilang kalooban at aking isusulat sa kanilang puso, at ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan. At hindi na magtuturo bawat isa sa kanila sa kanyang kapwa at bawat tao sa kanyang kapatid na magsasabi, iyong kilalanin ang Panginoon, sapagkat makikilala nilang lahat ako, mula sa kaliit-liitan sa kanila hanggang sa kadakilaan sa kanila, sabi ng Panginoon, sapagkat aking ipatatawad ang kanilang kasamaan at ang kanilang kasalanan ay hindi ko na alalahanin. Dito po sa aklat ng Juan, Kabanata 1, talata 17, ang sabi po dito, sapagkat ibinigay sa pamamagitan ni Moises ang kautusan, ang biyaya at ang katotohanan ay nagsidating sa pamamagitan ni Hesukristo. Amen. Amen. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pakikipagtipan po ng ating pinakamamahal na Panginoon ay ito po ay naisabatas yung pong 10 utos sa panahon po ni Moses. Ito po, mga minamahal, atin pong isulat, mga minamahal, sapagkat itong paksa natin po sa umagang ito po may kaugnayan po sa ating pong kaligtasan, sa hindi pa po nakakaalam ng kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat, mga minamahal, ang akala ng iba, mga minamahal,
ang kautusan, mga minamahal, sa lumang pakikipagtipan ng Diyos, mga minamahal, yung ibang po mga mananampalataya, ginagaya po nila, mga minamahal, yung mga kasalanan, mga minamahal, ng mga unang mananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang katwiran ng iba, mga minamahal ko, na hindi nakakalam sa tunay na kalooban at batas ng Diyos, pwedeng gumawa ng kasalanan sa harapan ng Diyos. Bakit? Si Moses po, mga minamahal, ay nagkasala. Si David ay nagkasala. Si Solomon at si Gideon ay nagkasala po sa harapan ng Diyos. Ito po yung sa lumang pakikipagtipan sa dispensation of law. Alam niyo po, mga minamahal, si Moses, si David, si Solomon at si Gideon, mababasa pa natin sa banal na kasulatan sa lumang tipan, mga minamahal, sila po ay nagkasala sa harapan ng Diyos. Bagamat nung time na yun, mga minamahal, nasa batas na po yung 10 utos sa pamamagitan po ni Moses na bawal pumatay, bawal mangalunya, bawal mag-imbot ng asawa ng iyong kapwa, bawal magnakaw. Subalit, mga minamahal, bakit po nila ito nagagawa ang ganito pong kasalanan? Si David, mga minamahal, siya po ay napakarami niyang pinatay. Samantalang sa batas ng Diyos na 10 utos, huwag kang papatay. Si David, mga minamahal, sa kanyang kapanahunan, napakarami po ang kanyang napatay. Kasi iba po ang forms of government noon. Sa spiritual na aspect, mga minamahal, iba po ang covenant noon ng Diyos. Kapag ikaw ay nagkasala sa Diyos, ang remedy, mga minamahal, ito po, mga minamahal, ang tinatawag na sin offering, transgression offering. Isulat po natin, mga minamahal, sin offering, transgression offering, peace offering, tinatawag na remedy o solution o lunas, mga minamahal, upang ang mga unang mga manampalataya ay mapatawad. Sila po, mga minamahal ko, ay naghahandog ng mga pinatabang hayop na susunugin, baka, mga tuba, at mga kambing. Alam niyo pa, mga minamahal, si David, mga minamahal, kung mababasa po natin yung 1 Samuel and 2 Samuel, mga minamahal, si David, mga minamahal, isamarais ko na lang po, mga minamahal, siya po, mga minamahal, ay pumatay, mga minamahal, 80,900, mga minamahal, na nilalang sa mundo, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, higit pa dyan, mga minamahal, hindi pa yung kasali si Goliath, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, yung bilang ng mga napatay ni David, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Nung panahon, mga minamahal, ng dispensation of law, bakit, mga minamahal, nagagawa po nila ito, mga minamahal? Bakit? Dahil, mga minamahal, pag nagkasala ka sa harapan ng Diyos, pag marami kang alagang hayop, mga minamahal. Si David, mga minamahal, nung nagkasala siya, mga minamahal ko, napakarami po niyang pinatay, mga minamahal, siya po ay naghandog sa ating pinakamamahal na Panginoon ng 20,000, mga minamahal, na mga alagang hayop, mga baka, mga kambing, mga tuwa na matatab. Pawalang sala, mga minamahal, si Haring David, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, yung kautusan ng Diyos nung dispensation of law, mga minamahal ko. Kaya po, mga minamahal, ang akala po ng ibang mga mananampalataya, mga minamahal, pwede natin pong gayahin po sa ating kapanahunan po yung ginagawa po nila, mga minamahal. Nung panahon, mga minamahal, ng Old Covenant, mga minamahal, yung dispensation of law, mga minamahal, pag nagkasala ka, nakagawa ka ng kasalanan, basta mayroon ka handog sa ating pinakamamahal na Panginoon na susunugin, mayroon ka matatabang baka, matatabang tupa, matatabang kambing, pwede mong ialay sa ating malapang at handog. Tayo po, mga minamahal, ay napapawalang sala sa harapan ng Diyos. Yan po, mga minamahal, yung dispensation of law. Sa mga hindi pa nakakaalam, mga minamahal, kaya po ang iba, mga minamahal, akala po nila, si David nga, si Gideon, si Moses, si Solomon ay nagkasala. Bakit? Sa panahon natin, di ba dati pwedeng gawin din yung ganong pagkakasala? Hindi po pwede, mga minamahal, sapagkat tayo po ay nandito na po, mga minamahal, sa ating kapanahunan,
tayo po ay nasa New Covenant, tayo po ay nasa dispensation of grace. Alam niyo po mga minamahal, lahat ng mga lingkod ng ating pinakamamahal na Panginoon, nung panahon mga minamahal na in-implement yung batas ng 10 utos mga minamahal, sila po mga minamahal ko ay nagkasala. Si Haring Solomon mga minamahal. Sasabihin ko po sa inyo, imagine mga minamahal, si Haring Solomon, 700 mga minamahal ang kanyang asawa mga minamahal. 700. Iba po maya ang mistress, iba po niya ang iyang kabit mga minamahal. Ito po mga minamahal, si Haring Solomon mga minamahal, ito po yung mababasa pa natin mga minamahal. Mayroon po tayong pray mga minamahal na si Haring Solomon, nakapag-asawa po siya ng 700 na mga prinsesa mga minamahal. Iba pa po ang kanyang kabit, iba po kanyang mga mistress, 300 pa mga minamahal. Sa madaling salita mga minamahal, 1,000 mga minamahal ang kanyang asawa. Kung isipin po natin mga minamahal, napakalaking kasalanan nung panahon na yun mga minamahal. Sapagat ang utos ng Diyos, bawal mga lunya. Bakit nila nagagawa yung mga minamahal? Dahil nga po, sa dispensation of law mga minamahal, pag mayroon kang alagang hayop mga minamahal, inihahandog mo sa ating pinakamamahal na Panginoon, bawat mananampalataya na papawalang sala. Pakibasa po ang unang Hari, Kapitulo 11, ang talata 1 hanggang 6. Kaya po. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Unang Hari, Kapitulo 11, ang talata po ay 1 hanggang 6. Ganito po sasabi, ang Haring Solomon ay suminta sa maraming babaeng taga-ibang lupa, pati na sa anak ni Paraon, mga babaeng Mubita, Amonita, Idumea, Sidonia, at Hitea, at sa mga bansa na sinabi ng Panginoon sa mga anak ni Israel, kayo'y huwag makihalo sa kanila, sila man ay makihalo sa inyo, sapagkat walang pagsalang ililigaw ang inyong puso sa pagsunod sa kanilang mga Diyos. Nasabid si Solomon sa mga ito sa pagsinta sa 3, at siya'y nagkaroon ng 700 asawa na mga prinsesa at 300 babae, at iniligaw ang kanyang mga asawa, ang kanyang puso sa 4, sapagkat nangyari nang si Solomon ay matanda na, ay iniligaw ang kanyang mga asawa, ang kanyang puso sa ibang mga Diyos, at ang kanyang puso ay hindi naging sakdal sa Panginoon ng Diyos, na gaya ng puso ni David na kanyang ama. Sapagkat Solomon ay sumunod kay Astaroth, Diyosa, at mga Sidonyo, at kay Melkom, na mga karumaldumal na mga Amonita. At gumawa si Solomon ng mga masama sa paningin ng Panginoon, at hindi sumunod na lubos sa Panginoon, na gaya ng ginawa ni David na kanyang ama. Amen. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Si David, mga minamahal, mayroon siyang asawa. 700, iba pa po ang kanya, hindi pa nakontento. Naghanap pa siya ng iyang kabit, mga minamahal. Bakit po mga minamahal? Yung pagkapanahunan nila mga minamahal, yung old covenant ng ating mahal na Panginoon, pwede kang gumawa ng kasalanan. Basta mayroon kang iahandog na matatabang baka, tupa at mga kambing. Alam niyo po mga minamahal sa Haring Solomon, nagkasala po siya mga minamahal ng pangangalunya. Nagkasala din po siya mga minamahal ng idolatry, pagsamba sa Diyos-Diyosan. Bawat asawa po niya mga minamahal, lahat ng mga Diyos mga minamahal na sinasamba ng kanyang asawa mga minamahal, siya rin po ay sumusunod. So, ibig sabihin mga minamahal, hindi lang po pangangalunya ang kanyang kasalanan. Siya po ay nagkasala sa harapan ng Diyos ng idolatry, mga minamahal, pagsamba sa Diyos-Diyosan. Binigyan ng Diyos si Solomon, mga minamahal, ng karunungan at katalinuhan. Bakit, mga minamahal? Subalit, hindi niya po napaglabanan, mga minamahal, yung kanyang puso. Siya po ay nakapag-asawa, mga minamahal, ng 1,000 mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, dahil sa kasalanan ni Solomon, mga minamahal, 200,000, mga minamahal ko, ang kanya pong inahandog sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakarami. 200,000 mga minamahal na matabang baka, matabang mga kambing. Ito po yung mga malulusok, mga minamahal ng kanilang kapanahunan. Alam niyo po mga minamahal, si Haring Solomon, ang ating mahal na Panginoon, hindi ka naman pwedeng maghandog sa ating mahal na Panginoon na hindi matabang mga
alagang ihandog natin sa Kanya. Ang gusto ng Diyos ng Kanyang kapanahunan, tayo po'y maghandog ng matataba, walang kapintasan, kalisin. Dapat po mga walang kapintasan po ang ating ialay sa harapan ng Diyos. Kung tayo na yun mga minamahal, kailangan mamimili po tayo ng mga hayop na ating pong ihahandog sa Diyos na susunugin. Yung pong walang kapintasan, wala pong galis, hindi pwedeng maghandog ka sa harapan ng Diyos. Yung pong payatot mga minamahal, yung sabi natin may kapintasan. Kailangan mga minamahal, ito po ay maghandog po tayo sa harapan ng Diyos ng kaaya-aya sa Kanyang banal na harapan. Iba po mga minamahal ang covenant noon. Ang batas noon ay pinapatay ang mga kaaway. At ang ayaw maglingkod sa Diyos nung araw mga minamahal, sila po mga minamahal ay binubura mga minamahal, pinapatay sa mundong ito mga minamahal. Yan po mga minamahal. Bakit? Mayroon pong sin offering, mayroon pong transgression offering mga minamahal, mayroon pong remedy. Ito po mga minamahal ko, kung bakit mga minamahal, nagagawa po nila yung ganong bagay mga minamahal sapagkat ang sabi ng banal na kasulatan, buhay kung buhay, mata kung mata, ngipin sa ngipin, bugbog kung bugbog. Yung po mga minamahal, yung pong utos mga minamahal kung bakit sila nakakagawa mga minamahal. Basahin po natin mga minamahal ang aklat po ng Exodo, Kapitulo 21, 24 hanggang 5. At isunod po natin ang Levitico 24, 19 hanggang 20. Ganito po ang pagkasabi, mata kung mata, ngipin kung ngipin, kamay kung kamay, paa kung paa. Sa 25, paso kung paso, sugat kung sugat, bugbog kung bugbog. Dito po sa Levitico 24, talata po ay 19 at 20, ganito po ang pagkasabi, at kung ang sino man ay makasakit sa kanyang kapwa, ayon sa ginawa niya, gayon ang gagawin sa kanya. Sa 20, bugbog kung bugbog, mata kung mata, ngipin kung ngipin, ayon sa kanyang pagkasakit sa tao, ay gayon din ang gagawin sa kanya. Dito po sa Levitico 16, talata po 21, ganito po ang pagkasabi, at ipapatong ni Aaron ang kanyang dalawang kamay sa ulo ng kambing na buhay, at isa-isay sa ibabaw niyaon ang lahat ng mga kasamaan ng mga anak ni Israel at lahat ng kanilang mga pagsasalangsang, lahat nga ng kanilang mga kasalanan, at ilalagay niya sa ulo ng kambing at ipadadala sa ilang sa pamamagitan ng kamay ng isang taong handa. Amen. Amen. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Napakaliwanag mga minamahal, ang salita ng ating pinakamamahal. Ang mga kasalanan ng mga mananampalataya noon, mga kapatid, kapag sila ay nagkasala sa Diyos, sila'y maghahandog lang ng pinatabang hayop na susunugin. Sila'y napapatawad sa kanilang mga pagsalangsang. Pero, tandaan po natin mga minamahal, sa New Covenant of Grace mga minamahal, ito po yung dispensation na po tayo. Dispensation of Grace mga minamahal. Ang sabi ng Jeremiah mga minamahal natin nabasa kanina sa ating pong pamugad na talata mga minamahal, ganito pong sabi mga minamahal. Noong panahon mga minamahal ng bagong tipan mga minamahal, ang pagkikipagtipan ng Diyos, ganito pong sinasabi ng ating pinakamamahal na Panginoon, behold, the days come, said the Lord, that I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah, not according to the covenant that I made with their fathers in the day that I took them by the hand to bring them out of the land of Egypt, which my covenant they break. Although I was a husband unto them, said the Lord, but this shall be the covenant that I will make the house of Israel after those days, said the Lord, I will put my law in their inward parts. I write it in their hearts, and I will be the God, and they shall be my people. Alam niyo po kami naman, sa panahon po natin, tayo po ay nasa dispensation of grace mga minamahal. Ang sabi ng Diyos, ang kanyang pagkikipagtipan mga minamahal,
kung tipan, mga minamahal, ang New Covenant, iuukit ng Diyos, mga minamahal, sa ating puso, ang iyang salita, mga minamahal, na kinakailangan ang bawat mananampalataya. Ito po, mga minamahal ko, ang kinakailangan nating masunod, mga minamahal. Sa dispensation of grace, mga minamahal, tandaan po natin, mga minamahal, ito po ay napakahirap, mga minamahal, sapagkat sa ating kapanahunan, mga minamahal, manampalataya tayo sa ating mahal na Panginoon, tayo po, mga minamahal ko, ay maliligtas na. Yan po ang pangako ng Diyos, mga minamahal, sa New Covenant ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pakibasa po ang, ulitin po natin, pakibasa ang 1:17. Pakibasa lang po. Ako na lang po magbabasa sa unang 1:17. Sapagkat ibinigay sa pamamagitan ni Moses ang kautusan at ang biyaya at ang katotohanan ay nagsidating si pamamagitan ni Kristo. Ibig sabihin, mga minamahal, sa ating kapanahunan, mga minamahal, pagkatapos na ibinigay ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kautusan, ang Diyos, mga minamahal, ating pinaglilingkuran ngayon, ating mahal na Panginoong Jesucristo, mga minamahal, bilang nagkatawang tao, mga minamahal, sa bagong kautusan ng ating pinakamamahal na Panginoon, tayo po ay nasa biyaya at katotohanan, mga minamahal, sa pamamagitan po ng ating mahal na Panginoong Jesucristo. Alam niyo pa, mga minamahal, sa New Covenant of Grace, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, tayo ay ariing ganap kung hindi tayo manampalataya sa Panginoong Jesucristo. Kinakailangan, mga minamahal, tayo po'y maaaring ganap, mga minamahal, na tunay na mananampalataya, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoong Jesucristo. Ang ating pong kaligtasan, mga minamahal, ay totoo pong, mga minamahal, na pinagkaloob na ating pinakamamahal na Panginoon. Kung ating pong ariing ganap, mga minamahal, ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, sumampalataya ito sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At tayo po ay susunod. Tayo po ay magpapasakop, mga minamahal, sa kanyang kalooban. Ang dispensation of grace, mga minamahal, hindi po tayo yung masusunod, mga minamahal. Ibig sabihin, mama, kinakailangan po nating sumunod sa ating mga mahal na Panginoon. Kinakailangan po nating magpasakop, sapagkat hindi po tayo aaring ganap ng mahal na Panginoon sa ating pananampalataya kung tayo po nasusunod pa sa ating mga sarili. Nung panahon, mga minamahal, ng dispensation of law, mga minamahal, pwede kang pumatay, pwede kang mangalunya, pwede kang magnakaw, pwede kang gumawa ng kasalanan, pwede kang lumabwag, pwede kang mag-imbot ng asawa ng iyong kapwa. Bakit, mga minamahal? Mayroon pong sin offering, mayroon pong peace offering na panlunas, mga minamahal. Ito po yung tinatawag na remedy, mga minamahal ko. Sa New Covenant of Law, mga minamahal, sa New Covenant of Grace, mga minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, dito po, mga minamahal, pakibasa po sa aklat po ng Efeso, Kapitulo 2, ang talata po 7 hanggang 9. Kaya po. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Efeso, Kapitulo 2, ang talata po ay 7 hanggang 9. Kaya po sasabi, upang sa mga panahong darating ay maihayag niya ang dakilang kayamanan ng kanyang biyaya sa kagandahang loob sa atin kay Kristo Jesus. Sapagkat sa biyaya kayo nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang sino man ay huwag magmapuri. Amen. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Sa dispensation of grace, mga minamahal ko, ang tamang kaligtasan ay matatamo lang natin kapag tayo ay manampalataya sa ating mahal na Panginoong Jesucristo. Tayo po ay mga ligtas, hindi po sa kautusan, hindi po sa ating mabubuting gawa, kundi po sa biyaya at pag-ibig ng Panginoong Jesucristo at sa ating pananampalataya sa Kanyang banal na salita. Ibig sabihin, mga minamahal, tayo po ay nasa ilalim na po ng biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng banal na kasulatan, tayo lang daw po ay manampalataya sa ating mahal na Panginoon. Katulad po yan, mga minamahal, ang isang sugal, mga minamahal. Kayo po ay nakipagsugal, mga minamahal, natalo ka, mga minamahal, sa kalaban. Dahil nga po, mga minamahal, ikaw ay natalo, mga minamahal, yung kalaban mo, mga minamahal, dahil sa awa sa iyo, ibinalik, mga minamahal, yung pera mo, yung puhunan mo, mga minamahal. Dahil nga po, ikaw ay natalo, dahil po sa pag-ibig, mga minamahal, sa awa po na naging nakalaban mo sa sugal, mga minamahal,
ibinalik, mga minamahal, yung natalo sa iyo. O ito yung pera mo, ibabalik ko sa iyo. Ganun po ang kaligtasan, mga minamahal. Ang Diyos, mga minamahal, ito po, mga minamahal, ay biyaya. Ito po ay balato na ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin. Yung ating kaligtasan ngayon, mga minamahal, ating natatamo, mga minamahal. Napakahigpit, mga minamahal, yung ating panahon ngayon, ang dispensation of grace, sapagkat, mga minamahal, hindi ka masasabing ligtas, mga minamahal, kapag hindi ka nagpasakop sa Diyos, kapag hindi ka, mga minamahal, sumunod sa utos ng Diyos, mga minamahal ko. Hindi mo sinuko ang buhay mo sa Diyos, mga minamahal, hindi mo masasabing ligtas ka, mga minamahal. Masasabi mong ligtas ka lamang, mga minamahal ko, kung ikaw ay nagpasakop, kung ikaw ay sumuko, mga minamahal, sa harapan ng Diyos, mga minamahal, ang buong puso mo, sumunod ka sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, ikaw ay maliligtas, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ang kautusan, mga minamahal, ng banal na kasulatan. Pakibasa pong aklat ng Galatia, Kapitulo 2, 16, po rin natin pinakamamahal na Panginoon. Dito po sa aklat ng Galatia, Kabanata 2, talatay 16. Bagamat naalaman na ang tao ay hindi inaaring ganap sa mga gawang ayon sa kautusan, maliban na sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo, tayo rin ay nagsisampalataya kay Kristo Jesus upang tayo'y ariing ganap sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo at hindi dahil sa mga gawang ayon sa kautusan, sapagkat sa mga gawang ayon sa kautusan ay hindi aariing ganap ang sinumang laman. Amen. Amen. Purihin po natin pinakamamahal na Panginoon. The dispensation of law, mga minamahal, sumunod ka lang sa utos. Yung mga Hudyo, mga minamahal, mga Israelita, mga minamahal, sila po'y sumunod lang sa kautusan. Sa kanilang puso, mga minamahal, sila po ay ligtas. Pero sa dispensation of grace, mga minamahal, kinakailangan mong sumunod sa Diyos. Ang sabi ng banal kasulatan, mga minamahal, sa inyong covenant of grace, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sa Pilipos 2:12, work out your salvation with fear and trembling, mga minamahal. Pag hindi mo pinagtrabaho mo ang kaligtasan, mga minamahal, wala kang kaligtasan. Kinakailangan po nating ipagtrabaho, mga minamahal, ang ating kanya-kanyang kaligtasan, mga minamahal. Sapagkat, mga minamahal, kung hindi po natin ipagtatrabaho, mga minamahal, ating kaligtasan, tayo po, mga minamahal, ay wala pong kaligtasan sa ngayon pa po, mga minamahal. Wala pa tayo, hindi pa tayo ligtas, mga minamahal. Masasabi na lang po natin ligtas po tayo, mga minamahal, kung ating pong taus-puso o sinuko ang ating buhay, tayo po'y sumunod at nagpasakop sa Diyos, mga minamahal. Nang sabi ng banal kasal, mga minamahal, work out your own salvation with fear and trembling, mga minamahal. Ipagtrabaho po natin, mga minamahal. Ang sabi po, mga minamahal, dito po sa aklat ng Korinto 5, talata 7, pakibasa po tayo po. Ganito po ang pagkasabi, alisin ninyo ang lumang libadura upang kayo'y maging bagong limpak na tulad sa kayo'y walang libadura, sapagkat ang kordero ng ating Paskua ay naihain na sa makatuwid bagay si Kristo. Amen. Amen. Ang kordero ng Pasko ay naihain na. Ang mahal na Panginoon, siya po ay nabayubay sa krus ng Kalbaryo upang tayo po makatamo ng kaligtasan. Tayo po tinubos na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, ang sabi ng banal na kasulatan, huwag daw natin haluan ito, mga minamahal, ang lumang libadura, ang bagong libadura, mga minamahal. Ibig sabihin, tayo po ay nasa new covenant of grace, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, kung sabi ng 2 Corinthians 5:17, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Ibig sabihin, mga minamahal, tayo po bagong nilalang na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag na po nating haluan, mga minamahal, yung lumang libadura, mga minamahal, yung pong lumang kautusan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Doon po, mga minamahal, sa panahon, mga minamahal, ng lumang tipan, mga minamahal, tayo po ngayon po ay nasa bago pong covenant na ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang pakikipagtipan ng Diyos, mga minamahal. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kung tayo po nagtagumpay, mga minamahal, sa ating paglingkod sa Diyos na ipagtrabaho natin ating kaligtasan, mga minamahal. Ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon, tayo po, mga minamahal,
ay kasama ng ating pinakamamahal na Panginoon sa piling niya, mga minamahal, yung awarding of ceremony, mga minamahal, doon po sa langit. Pagkatapos po ng rapture, mga minamahal, magkakaroon po ng awarding ceremony, mga minamahal, doon sa piling ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat ng mga mananampalataya na naglingkod sa Diyos, na nagpasakop sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nabasa po natin dito, mga minamahal, sa aklat po ng Jeremiah, ang talata po ay dito, ang 31 hanggang 32, ang sabi po ito, hindi ayon sa tipan na pinagkatipan ko sa kanilang mga magulang sa araw na aking kinuha sila sa pamamagitan ng kamay upang ilabas sila sa lupain ng Ehipto. Na ang aking tipan ay kanilang sinira, bagaman ako'y asawa nila, sabi ng Panginoon. Tayo po ay kabiyak ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi po rito, mga minamahal, ang Diyos, kabiyak natin, mga minamahal, sa ating spiritual na buhay, mga minamahal. Kaya po pagdating po ng pagkatapos ng rapture, mga minamahal, makakaroon po ng awarding of ceremony doon po sa piling na ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po putungan, depende po sa ating pong ginawang pagpapasakop, depende po, mga minamahal, sa ating pagpapagal dito po, mga sanlibutan, mga minamahal. Ang Diyos, mga minamahal, ay tayo po ikakasal sa ating pinakamamahal na Panginoon. We are bride and groom ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ikakasal sa ating pinakamamahal na Panginoon sa piling niya, mga minamahal, upang tayo po hindi na po magkahiwalay. Hindi na tayo magkakahiwalay sa Diyos, mga minamahal. Forever and ever, mga minamahal, kasama natin ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, mga minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, pakibasa po ang aklat po, mga minamahal, ng 1 Timothy, Kapitulo 6, talata ay 12. Last verse na po natin ito. Purihin natin pinakamahal na Panginoon. Unang Timoteo, ang talata ay 6, ang kapitulo ay 6, talata ay 12. Amen, praise the Lord. Ito po sa unang Timoteo, Kapitulo 6, ang talata po ay 12. Ganito po sasabi, makipagbaka ka ng mabuting pakikipagbaka ng pananampalataya, manangan ka sa buhay na walang hanggan, na dito'y tinawag ka, at ipahayag mo ang mabuting pagpapahayag sa harapan ng maraming mga saksi. Amen. Amen. Tayo po, mga minamahal ko, sa sanlibutan ito, mga minamahal, kung tayo po nakikipagbaka ng mabuting pakikipagbaka sa pananampalataya, manangan tayo sa buhay na walang hanggan, na dito tinawag tayo at ipinahayag mo ang mabuting pagpapayag sa harapan ng mga saksi. Tayo po, mga minamahal, ay nasa harapan ng maraming mga saksi, mga minamahal, na tayo po, mga minamahal ko, ay tunay na anak ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kinakailangan, mga minamahal, sa ating pagkikipagbaka sa harapan, mga minamahal, ng ating presensya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kinakailangan po natin, mga minamahal, makikipagbaka po tayo ng may pagtitiis, mga minamahal, sapagkat kinakailangan nating magtiis, mga minamahal, sa dispensation of grace, mga minamahal. Wala kang kaligtasan matatamo, mga minamahal. Wala kang kaligtasan matatanggap kapag hindi ka nagtiis, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, sabi ng talatang ating nabasa, tayo po ay nagkikipagbaka, mga minamahal, ng mabuting pagkikipagbaka sa pananampalataya, mga minamahal ko. Sa pamamagitan ng ating pananampalataya, mga minamahal, ipinagtatrabaho natin, mga minamahal ko, ang ating sarili kanyang kaligtasan, mga minamahal, upang tayo po, mga minamahal, may matamong pagpapala at kaligtasan sa harapan ng Diyos. At ang pangalawa, mga minamahal, tayo'y maging ilaw ng sanlibutan ito, mga minamahal. Tayo magbigay ng mga halimbawa sa ating pong mga taong nasasakupan, nangangailangan ng kaligtasan. Ito pong sinasabi, mga minamahal, sa harapan ng maraming mga saksi. Tayo po, mga minamahal ko, bilang mananampalataya sa harapan ng Diyos, mga minamahal, sa ating pagkikipagbaka, kinakailangan, mga minamahal, tayo po ay makikita po natin, tayo po ay ilaw, mga minamahal, ng sanlibutan, na nagniningning, mga minamahal, ang ating pong pagkatao, mga minamahal, sapagkat ang Diyos na tumawag sa atin, siya po ay nasa kaliwanagan, mga minamahal. At ang sabi po rito, mga minamahal, sa Lucas 16, mga minamahal, ako na lang magbabasa, ang kautosan ng Diyos at sa mga propeta ay nagsimula kay Moses at nagtapos kay Juan Bautista. Alam niyo ba, mga minamahal, ang kautosan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pinagtapos kay Juan Bautista, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, ang bawat tao, mga minamahal ko, nang sabi ng banal na kasulatan, ay pumapasok doon na nagpupumilit. Ibig sabihin, mga minamahal, pag naglingkod ka sa Diyos, mga minamahal, kinakailangan magpumilit.
pipilitin mo ang sarili mo, pipilitin mo mga minamahal na ikaw may makapasok mga minamahal sa makipot at makitid na pintuan mga minamahal. Yan po mga minamahal, sabi ng Lucas 16 mga minamahal, tayo po magpumili sa paglilingkod sa Diyos mga minamahal. Hindi po mga minamahal, tayo po ay pinipilit mga minamahal, tayo po ay mga minamahal ko magpumilit. Hindi po mga minamahal, tayo po pipilitin upang tayo dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo mismo ay magtrabaho nating kaligtasan, hindi po tayong susunduin pa. Kinakailangan mga minamahal ang ating buhay sa paglilingkod sa Diyos mga minamahal. Tayo pong lahat ay magpumilit upang tayo po magtamo ng kaligtasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na puri ng ating dakilang Diyos. At mga minamahal ko, patuloy po tayong maglingkod mga minamahal upang tayo po ay pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pagpupumili sa paglilingkod sa Diyos mga minamahal, ito po ay tanda mga minamahal ko na gusto po natin magmana ng buhay na walang hanggan purihin nating dakilang Diyos. At lahat po ng kapurihan, pagkadakila, pagkapasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Amen. At tapos tinatawagan nating beloved Elder Brad Alvin sa ating pong altar ko. Amen. A dreamer went to heaven. You were there with me. We walk upon the streets of gold, beside the crystal sea. We heard the angels singing. Then someone called your name. You turned and saw this young man, and he was smiling as he came. And he said, well, you may not know me now. Then he said, by the way, you used to teach my Sunday school when I was only 8. And every week you would say a prayer before the class would start. And one day when you said that prayer, I asked Jesus in my heart. Thank you for giving to the Lord. I'm alive, that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you came. Then another man stood before you. He said, remember the time a missionary came to your church. His pictures made you cry. You didn't have much money, but you gave it anyway. Jesus took the gift you gave, and that's why I'm here today. Thank you for giving to the Lord. I'm alive, that was changed. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you came. One by one they came, but the eye could see. Each life somehow touched by your generosity. Little things that you have done, sacrifices made, and notice on the earth, in heaven now proclaim.
life, but I'm almost sure there were tears in your eyes as Jesus took your hand and you stood before the Lord. He said, my child, look around you, for great is your reward. Thank you for giving to the Lord. I'm a life that was saved. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave. Thank you for giving to the Lord. I'm alive that was saved. Thank you for giving to the Lord. I am so glad you gave. I am so glad you gave. Hallelujah. Mahal na Panginoon, marami pong salamat sa iyong dakilang pag-ibig. Maraming salamat, mahal na Panginoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo, mahal na Panginoon, ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin. Hindi po kami karapat-dapat, mahal na Panginoon. Subalit dahil sa iyong habag na bawat isa, kami iyong ginawang karapat-dapat. Kami ginawang espesyal sa iyong harapan, mahal na Panginoon. Marami pong salamat, mahal na Panginoon. Hindi po namin kayang bayaran ang iyong kabutihan sa bawat isa sa amin. Anong aming maigaganti, mahal na Panginoon, sa kabutihan? Ang aming buhay binago mong lubos, mahal na Panginoon. Ang aming mga karamdaman pinagaling mong lubusan, mahal na Panginoon. Pinatawad kami sa lahat ng aming mga kasalanan. Binigyan ng kapangyarihan, karapatan maging tunay na anak po, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, tanggapin mo, mahal na Panginoon, ang aming mga papuring awitin na aming inaawit sa iyo sa mga oras na ito. Ito lamang ang tanging aming maiaalay sa iyong banal na harapan, mahal na Panginoon. Ang patuloy kang awitan sa iyong banal na kalooban, kami iyong panghawakan, mahal na Panginoon. Patuloy kaming magpupuri sa iyo, mahal na Panginoon. Ito po ang aming samod na lang. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Ipatong po natin, mga minamahal, hallelujah, ang ating mga kanang kamay sa ulo, yung ating kaliwang kamay sa katawan sa may parte ng karamdaman. Isipin po natin, mga minamahal, ang ating pong beloved parents in the Lord, ang naglay hands po sa atin. Banggitin po natin isa-isa, mga minamahal, mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, mga paghihina, panlulupaypay, panlalamig, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, lahat ng mga uri ng cancer, leukemia, sakit sa puso, sakit sa baga. Hallelujah! Cast out in the mighty name of Jesus! Be healed right now! Be healed right now! In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus.
Tayo pong lahat mga minamahal ay tumayo. Atin po munang ipalakpak yung ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Tayo po'y tatalon, mga minamahal, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Amen? Sampalatayanan na po natin, mga minamahal, 100%, mga minamahal. Amen? Hindi po 99%, mga minamahal. Kailangan 100% yung ating faith, mga minamahal. Amen? Upang lahat ng ating mga kahilingan, mga dalangin, tugunin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. At para po sa ating po mga minamahal mga bisita, ating mga beloved viewers na nasa kanilang mga tahanan, na nanonood sa mga oras na ito, meron pong 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Siya po ay Diyos na nagkatawang tao. Nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang tayong lahat, magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi, makadiyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kalikuan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan, mga minamahal. Amen? Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Wala pong ibang pangalan na ibinigay sa silong ng langit na isukat ikaligtas ng lahat, mga minamahal. Amen? Hindi sa pangalan ni Maria, hindi sa pangalan ni Pedro, mga minamahal. Amen? Hindi sa pangalan ni Pablo, kundi sa pangalan lamang ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Amen? Ikaapat po, mga minamahal. Amen? Ikaapat po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus na po ang magsasagawa sa bagay na ito, ang bautismo sa Espiritu Santo, mga minamahal. Amen? Kahit sa ating pong mga minamahal, mga kapatid, mga minamahal, amen, mga bisita na narito, wag po kayong uuwi, mga minamahal, amen, na hindi nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan natin po'y pinakamamahal na Panginoong Kristo. Ngayon po, mga minamahal, ang pinangako ng ating dakilang Diyos na kaligtasan, hindi pong araw ng bukas, mga minamahal, kundi ngayon na po, mga minamahal. Amen? Kahit wag po uuwi, mga minamahal. Amen? Kung meron man tayong, meron po tayong pangbasa, mga minamahal, pangbautismo, na ginagamit, mga minamahal. Amen? Yung kasuotan, yung ating damit na isusuot, mga minamahal, na nasuot ngayon, hindi po yan mababasa. Meron tayong pamalit, mga minamahal. Amen? At bilang pagsuko sa harapan ng ating dakilang mga minamahal, amen, ating pong itaas yung ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo po ako, hugasan ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong manalangin, o dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo, through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, marami pong salamat, malapay noon, sa mga kaluluwa na binigyan mo po ng pagkakataon makalapit sa iyo, malapay noon. Narito po sila, malapay noon. Kabagan mo po sila, malapay noon. Iligtas mo po sila 10 ng kanilang mahal sa buhay. Pag-ingatan mo po sila, panghawakan mo po sila, malapay noon, hanggang sa iyong muling pagbabalik. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa isip, sa gawa at katotohanan. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At para po sa ating po mga announcement, mga minamahal, narito po ang ating beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord.
At tayo po minamahal ay dadako na po sa mga ilang po mahalagang announcement at lagi pong pinagbibilin ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida na wag po natin kalimutan talagang dumalo lagi sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon 3 times a week. Talagang ito'y talagang lagi pinagbibilin, kaya talagang ating dapat huwag kalimutan minamahal. Talagang laging dumalo sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din minamahal, hallelujah, huwag talagang kalimutan din na laging humayo sa man tayo mapunta minamahal. Talagang ito po ang ating obligasyon na bilang Kristyano sa ating mga pinagtatrabahuan. Basta saan madako minamahal, basta may pagkakataon, i-share talaga ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. At huwag talagang kalimutan niya minamahal. At ganoon din minamahal, meron na po tayong mga regular po na Bible studies. Minamahal, every Tuesday po, kaya sa ating mga minamahal na kapatid na gustong makijoin, every Tuesday po, minamahal, meron pong Bible study sa may dako po. Yan po ay nagaganap alas 2 po ng hapon, minamahal. At yung mga malapit, malayo kayo, minamahal, tubag po kayo, minamahal, upang kayo rin makabahagi, minamahal, maging sa pag-ayo, pag-share, at lalo digit pagpapatotoo, minamahal, karagdagang spiritual po yan. Tanda natin, ang mga naiipon natin yan ay additional na langis natin, minamahal, sa ating ilawan. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ganoon din, meron po tayong Bible study every Thursday din, minamahal. Yung nga palang sa Barangay Tibag, minamahal, sa bahay po ng ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Martha Tamundong, minamahal. At ganoon din, meron din po tayong Bible study every Thursday po sa may dako po ng Kalumbuyan, sa bahay po ng ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Gemma de la Cruz. At tunay po, minamahal, sa mga nais makibahagi din, minamahal. Every Thursday din po yan, minamahal. Alas 2 po ng hapon ang umpisa niya, minamahal. Makijoin po kayo, minamahal. Makibahagi po kayo, minamahal. Upang talagang tayo magkaisa, upang minamahal, talagang makipaghayo din, minamahal. Makipag-share, minamahal. Ito'y grabing pagpapala na nagbumula sa atin, dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ganoon din minamahal sa ating mga minamahal na kababayan, sa mga dako minamahal, talagang siguraduhin na po ang kaligtasan sa mga dako minamahal. Yan ay may gawain po ng Jesus Miracle Crusade. Hindi po ipinangakong bukas, ngayon ang kaligtasan minamahal. Kaya inyo po tanggapin ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At kayo magpapautismo na po minamahal. Hanapin po ang gawain ni Jesus Miracle Crusade sa Amandakot, sapagkat marami na pong gawain ni Jesus Miracle Crusade minamahal upang kayo makasiguro sa inyong kaligtasan minamahal. At ganoon din minamahal sa mga sa malapit na lugar na ito, dahil regular po na nagdadaos ng malagawain dito po sa may dako ng San Carlos. Kaya sa mga malapit po dito minamahal, pwede po kayong dumalo sapagkat may mga regular po na gawain dito po sa may 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Ang mga schedule po ng services, ang ating general worship every Sunday ay alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. At ang ating midweek service naman po tuwing Miyerkules ay tayo po nagdadaos minamahal ng 1:00 ng hapon hanggang alas 5:30 po ng hapon. Yan po ang ating midweek service every Wednesday. At every Friday naman po ang ating overnight prayer. At tayo po nagdadaos ng alas 9 ng gabi hanggang alas 6 po ng umaga. Yan po ang ating overnight prayer na laging talagang grabing pagpapala. Sabi ang katumbas nito daw nito, sabi ng Man of God, 3 days fasting sa kapangyarihan. Kaya talagang pagsumikapan ng lahat ng bagay nito. Sabi ng Man of God, pag sumikapan, dumalo 3 times a week upang makasiguro sa kaligtasan talaga minamahal. Kaya laging dumalo minamahal, ugalin minamahal. At ganoon din sa ating mga minamahal na kapatid, huwag po natin kalimutang idaan yung ating 10 piso, 5 piso sa ating beloved sisters information, minamahal. Sapagkat yan po yung malaking pagpapala po sa ating mga minamahal na kababayan, lalo na po sa ating mga kababayan na hindi na po makatulog dahil sa grabe mga problema. At grabing karamdaman, kirot na naramdaman mahal kapag sila nakapanood ng ating mga gawain sa ating radio TV program, mahal sila ilubos sa pagpapalain ng dakilang Diyos. Kaya minamahal, ating suportahan, minamahal. At ganoon din, lagi tayo manood sa ating TV program sa PTBA, minamahal. At tunay po yan, grabing pagpapala dahil ang ating nangangaral, ang ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida at ganoon din ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Every Saturday po yan, minamahal, alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 ng hating gabi, minamahal. Ating panoorin niya, minamahal, upang muli lagi tayong ma-refresh sa turot aral ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Yung mga dati na ipinangaral sa atin talagang ma-refresh uli natin, minamahal.
At ganoon din yung ating mga anak, ipapanood natin upang makita kung gaano tayo lubos sa pinagpala, na tayo nagkaroon ng mga magulang sa mahal na Panginoon na talagang tunay na nagmalasakit sa atin, nagmahal sa atin ng totoo na mahal. At tuloy talagang tayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. At ganoon din sa ating mga minamahal na kapatid na nais may mga katanungan. At ganoon din sa ating mga beloved brothers, pwede pong sumangguni sa ating beloved sisters information upang magkaroon katugunan ng inyong mga agam-agam na nais maliwanagan at ating pong isang guni po sa ating beloved sisters information. Amen, praise the Lord. At right after po ng ating closing prayer, meron pong practice ang ating beloved adult choir. Ganon din po ang ating beloved youth and singles choir. Amen, praise the Lord. At kung may additional announcement pa po ate, amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At lubos po tayong pinagpala ng dakilang Diyos, na tagumpay na magdamag po natin pagpupuri, paglalhati sa ating dakilang Diyos, ang kapuri pagpapasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, minamahal. At tayo po tumayo na po upang magpasalamat sa ating dakilang Diyos. At tayo pangunahan po ng ating mahal na kapatid, upang tayo lubos sa pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At akin na bibigyan buong pagkaroon sa ating beloved elder, beloved Brother June Amaro. Amen, praise the Lord.